Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 51 minutos na nakaligad sa takna sining alas 11. Welcome sa pagpangalagad sa Bombo Anay Zone 2 sa DOFM, Bombo Radio Iloilo, ang flagship stations on the #1 and most trusted radio network kinakantri ang Bombo Radio Philippines. Adlaw kita karon sa Miyerkules, Hunyo 5, tuig 2000 or Huwebes, Hunyo 5, tuig 2025. Sa gihapon, inimula gani mo ang kurman, Bombot Shama Blanco Hover. Sa mga nagapahuna karon dalaguan nga mga balita lokal, mga merkado publiko diri sa syudad sang Iloilo plano nga pagabuksan antes pa man na magtakop ang tuig 2025. Dikon lang taon nimo sa aton sini nga mga kabombo, masobra na lang anom sini kabulan ang nabilin sa tuig 2025. So diri kono kag plano nga pagabuksan nining mga merkado publiko nga sa karon under construction pa. Sa pihak sini nga mahindugang mga administratibo nga kaso ginpasaka batok sa Bureau of Jail Management and Penology Personnel nga naulamid sa illegal sini nga droga matapos nga nagpositibo sa confirmatory drug test. Sa dugang pa nga mga balita, police reports punong barangay sa Barangay San Pedro Haro ginathag nga wala nagkulang sa paglaygay sa mga barangay tanod kasunod sa pagpositibo sang isa sininila ka kaupod. Muni madalagkuan mga balita, issues kay impormasyon na may sentro karon sa aton sining nga pagpangalagad sa gihapon diri sa palatuntunan na Bombohanay sa auto. Sa mga nagapaw na dalagkuan naman nga mga police reports, ang bag-o nga Chief PNP nagpahayag nga ang pagnubo sang krimen ang aton sini iya nga mabatyagan sa iya sini nga pagpanerbisyo. Ginpasiguro karon sang bag-o pagidlamang pili or gina-point bilang PNP Chief nga si General Nicolas Torre III nga mabatyagan sa publiko ang pagnubo sang krimen sa pungsod kasunod sang 3 pillars nga iya sini nga mangintalaksan, no, nga ginalakipan sang banasig kag patas nga pagserbisyo, paghugpong kag patas nga moral sa mga pulis subong man or ining accountability kag modernization. Sunod pa kay Torre, paghimuon sa PNP ang tanan sini agud nga mapakita sa publiko nga masarangan sini nila ibalik ang matuntod sini nga peace and order diri sa pungsod sa Pilipinas. Dugang pa ni Torre, tingwaan sini nga mahatagan sa nagakigo nga pagtamod ang nagkalain-lain man sini nga pagpanghangkat sa bahin sang Philippine National Police. Amidano diri ang Chief PNP nga mapudlay nga makonvince ang publiko nga magarubo ang krimen sa pungsod sandig sa ginauyatan sini nila nga datos. Subong paman, hindi kuno ini makapugong sa iya sini nga pagpangita sa pamaagi tubtob nga mapatuman ang mga tinutuyo ni President Bongbong Marcos Jr. agod pa siguraduhon nga safe ang tagsa sini kapumuluyo sang pungsod sa Pilipinas. Una na nga ginpahig ni President Marcos nga dapat mabatyagan sang publiko ang mga pulis hilabi na sa komunidad. May kantanan sinigin pahig naman ni Torre nga tinutuyo niya nga umpisahan nga mag-service ini iyang palagyan or taytay ang pulis sa publiko kag sumungman sa aton sini iyang gobyerno. Nangin hugot sini ang direktiba ni Torre sa iya sini mga pulis nga likawan ang pinasahay ang pagtinudloanay sa kung sino man ang magpadulong sa police station. Iti amuning isa sa mga very common, no, nga problema naton banwa nga nabaton man diri sa bahin sang Bombo Radio ever since ining pag pinatudloan na isang
Aton sini nga kapulisan, ipasa ka dito spiak, at sa iya nga maglabot sa punto nga madulaan ka na lang iya sanggana nga magpadayon pa sang imo sini iya nga complaint. Encourage man diri sang bago nga Chief PNP ang publiko nga gamiton ining 911 agod nga report sa aton sini iya kapulisan kung sino man ang nagapasapasa kag nagapasalig sa iya kag subongman, batunon ang mga nanarisari nga reklamo batok sa aton sini kapulisan. Ti magamo sini Banwa, nakita tanaman nga daan ang abilidad sini ni Torre, no? Or ni Torre. Isa sa mga member sa Philippine National Police nga naghatag sining meaning sa ginatawag nga will, no? Commitment sa iya sini nga pagpanerbisyo. Kay ti kumpinsaro naton sa aton sini nga mga kauturan kung bahaw-bahaw kag malasado ang commitment kag ang will ni General Torre, hindi ito matigayon nga madakpan si Pastor Apollo Kibuloy. Kung alang-alang lang sinibanwa ang will kag ang commitment ni General Torre, hindi ito mahimo nga mapasakay sa eroplano padulong sa The Hague si former President Rodrigo Duterte. Inaiya sa aton sini nga mga kabombo ti pananawan sang kanamaan nga nagapati nga si General Torre, no, ang makabig naton iyang nagatungod sa iya katungdanan bangod nga ini siyang gintulinan kagin saligan. Yang iya lang sini nga ginhimo ti ang commitment niya bilang isa iya ka opisyal sa Philippine National Police gagin task, no, agud nga magpatigayon sa mga nagakigo sini iya nga pangdakop, pag-aresto, pag-custody, no, kung ano nga function kaya sini nga sinumpaan ti iya lang sini nga gin tungdan banwa o galing it so happen nga mayara sang waring political party sabi or political family ti ang una gid sini iyang pananawan sang publiko nga bangod man nga ti tawo ni President Bongbong Marcos ining si Torre, no, kag nagahandom man nga mahatagan sa mataas ka posisyon sa bayan sa Philippine National Police ti ginhimo niya to. Pero ti kon lantaw naman ini mo Banwa sa lain sini nga perspektibo, di makambal kita nga may will kag sumungman commitment ining bag-o nga Chief PNP, no, sa nga pungso da Pilipinas. Tiyan mo ning luyag sini naton Banwa ning way pinilian bla, no, nga bisan sino kapadray mo basta gani iya kinanglan may salabton ikaw sa aton sini nga layi, ikaw ang pag-areston. Pero isa pa gid sa mga balantayan naton kung ano iya ang take ni General Torre sa bahin karon sa illegal drugs. Kung padayunon ang kampanya batok sa illegal sini nga droga, ano kainit ang iya sini nga paghahimuon sini nga kampanya batok sa illegal drugs, kiti isa man ini Banwa sa determine, no, or makabig naton makahatag sang madalom sini nga pagpaminsar kag pagpanguna-unaon sa mga pumuluyo kung dapat kinman bala nga saligan ang bag-o sini nga Chief PNP ukon nag-Chief PNP lang siya bangod, no, nga ti may lamod sang pamulitika. Iban sini nga mga balita kag impormasyon balikan ta sa barangay pagpalayag sa bumuwaray sa udto pagkatapos ang Bombo News Center. Nagpraktikal nga mga pamaagi agud makakinot sang tubig. Sa kusina, magamit sang yahong ukon labador sa paghugas sang mga ulutanon ukon prutas. Magdesignar sang baso ukon water bottle agud gamiton sa bilog nga adlaw agud indi magsigi panghugas sini kada matapos ang pag-inom.
Kung aksidente nga may nahulog nga ice o kunyelo, hindi ini pag-ihaboy sa baylo. Philippines, fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! This is Bombo Network News Noontime Edition, broadcasting live at Bombo Radio Broadcast Center, Makati City, Philippines. Araw po ngayon ng Miyerkules, ika-4 sa buwan ng Hunyo, taong 2025. At ngayon sa ating mga headlines, etong si Baste Duterte inaming apektado sa pamamayat ng kanyang ama na si dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte nang kanyang bisitahin sa The Hague, Netherlands. Samantala si BP Sara Duterte naman kinesyon ang legalidad ng impeachment trial na aabot sa ika-20th Congress. Ang Philippine National Police naman tiniyak ang pagbibigay ng due process para sa mga mahuhuling kriminal sa ipapatupad na metric system sa kanilang hanay. Samantala, ang Commission on Elections o COMELEC kinukonsiderang isagawa rin sa gabi ang voter registrations. Mahigit 60 milyong piso naman na halaga ng tulong na ipabot na ng Department of Social Welfare and Development sa mga lugar na naapektuhan ng Intertropical Convergence Zone. Samantala, ang House Special Committees na nag-iimbestiga sa umano'y extrajudicial killings at intel funds nakadakdang ilabas ang kanilang report sa susunod na linggo. Sa international news naman, ang tabayanan mamaya dahil ang South Korea meron na pong bagong pangulo matapos na magwagi sa katatapos lamang na halalan ang pambato ng oposisyon na si Lee Jae-myung. Sa balitang pampalakasan naman, etong si Alex Ayala nabigo sa unang laban sa grass court kontra sa kanyang katunggali. At live nationwide via satellite, dumako na tayo sa detalye ng ating mga nagbabagang balita. Inamin ni Davao City Mayor Sebastian Baste Duterte na apektado siya sa pamamayat ng kanyang ama na si dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte nang bisitahin niya ito sa The Hague, Netherlands. Sa panayam sa kanya sa The Hague, iniyag din ng alkalde na naniniwala siyang walang rason para makasuhan ang kanyang ama. Nanay kalaunan ay makakalaya din dahil walang dahilan para manatili siyang nakadetine sa International Criminal Court Detention Facility. Dagdag pa ng nakababatang Duterte na wala pang pinal na desisyon kung paano makapanunumpa ang dating Pangulo bilang bagong halal na alkalde ng Davao City matapos na lumamang sa katatapos pa lamang na 2025 midterm and national and local election. Bagay na kanila na anyang ginagawa ng paraan. Narito ang paliwanag ni Davao City Mayor Sebastian Duterte. Nung una ko lang nakita because physically medyo nag-iba yung umayat siya eh. Kasi walang tuyo. Walang tuyo. May bulad niya. Bulo mo, ano pa, we are Filipinos eh. We want Filipino food. So pumayat. So yun, medyo naapektuhan ako, but other than that, kasi may naniniwala ako na wala talagang kaso yung tatay ko. Yes, kasama po. So sooner or later he's going out. He has to go out. Wala man silang, tama mo yung sinabi niya. Wala silang reason to keep him there. Kasi yung apprehension pa lang sa kanya, illegal. Kasalukuyang nakadetain ang dating Pangulo sa The Hague, Netherlands habang nakabidbin pa ang kumpirmasyon ng inakusahang o ng kanyang kaso laban sa kanya na crimes against humanity dahil sa mga umano'y pagpatay na nagawa sa kasagsagan ng implementasyon ng umano'y madugong war on drugs sa ilalim ng kanyang administrasyon. Samantala tila naging malamig naman ang alkalde, partikular na sa naging pahayag ni Senator Amy Marcos na pagpapauwi sa dating Pangulo sa bansa. Ayon sa alkalde, hindi na niya gusto pa ang mga Marcoses, subalit pagdating sa senadora, maaari lang ani itong pakitunguhan ng casual bilang isang kaibigan, subalit hindi aniya sa politika. Hindi din aniya totoo na dadalhin niya pabalik ng bansa ang dating Pangulo dahil bumalik na ang senadora sa Pilipinas matapos na hindi payagan na mabisita si dating Pangulong Duterte dahil hindi siya kamag-anak o kaya naman ay abogado. Sa kaugnay na balita, kinestyon naman ni Vice President Sara Duterte
ang constitutionality ng posibilidad na umabot na nga ang proseso sa ika-20th Congress bagamat nagpahayag ng kagustuhang harapin ang mga paratang sa pamamagitan ng impeachment trial sa mataas na kapulungan ng Kongreso. Sa isang panayam, sinabi ng bise na kung matapos niyang bisitahin ang dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte na nakatulong at sinabi nga nito na maging ang kanyang legal team ay tumututok na sa naturang usaping ito. Narito ang pahayag ni VP Sara. Question din namin yan, yung pag-crossover from the 19th to the 20th Congress dahil ang composition ng House of yung lawyers ko na lang magsalita kasi papagalitan na naman ako nila. Papagalitan na naman ako noon, ma'am, ng mga lawyers ko. So, tanong natin. Samantala, isang kilalang law office po ang umahawak sa kaso ng impeachment ni Vice President Sara Duterte. Na-impeach ito ng mababang kapulungan ng Kongreso o ng House of Representatives noong Pebrero 5 at agad na ipinasa ang Articles of Impeachment sa mataas na kapulungan ng Kongreso sa parehong araw. Gayunpaman, hindi ito natalakay bago ang recess ng Senado at tumanggi si Senate President Francis Chis Escudero na magpatawag ng special session. Nauna lang itinakda ni Escudero ang pagbubukas ng impeachment trial sa Hunyo 2, ngunit muling ipinagpaliban ito sa Hunyo 11 ng kasalukuyang taon dahil umano sa priority ng lehislatura sa iba pang mga agenda. Samantala, siniguro naman ng pamunuan ng Philippine National Police na kanilang igagalang ang karapatang pantao ng mga mahuhuling kriminal kasabay po yan ang pagpapatupad ng metric system sa kanilang hanay. Ginawa ng pambansang pulisya ang naturang pahayag kasunod na rin ng mga agam-agam ng Commission on Human Rights sa maaaring matapakan ang karapatang pantao ng mga kriminal. Ayon kay Philippine National Police Chief Police General Nicolas Torre III, ang kanilang ipapatupad na sistema ay tatalimayan sa umiiral na batas. Una na ngang sinabi ni General Torre na sa ilalim ng naturang sistema, obligahin ang mga pulis na sumunod sa paramihan ng mga mahuhuling kriminal at ang mga individual na lumabag sa batas ng ating bansa. Sa ilalim ng pamumuno ng bagong hepe ng pambansang pulisya, papalakasin pa ang kanilang mga operasyon at programa kontra sa iligal na droga. Pagtitiyak pa ng Philippine National Police na mahigpit silang tatalima sa legal na mga pamantayan alinsunod yan sa saligang batas ng Pilipinas. Susundin na rin ang revised Rules of Criminal Procedure maging ang PNP Operational Procedures. Binigyang diin pa ng general na hindi kompetisyon ang kanyang kautusan na paramihan system ng mga mahuhuli o maaaresto. Anya ito ay apila lamang sa mga tauhan nito na pagbutihin pa ang kanilang trabaho, maging masigasig, mabilis at mahusay sa pagpapatupad ng batas. Samantala, sa iba pang mga balita sa oras na ito, pinag-aaralan ho ngayon ng Commission on Elections o COMELEC itong posibilidad ng pagsasagawa ho ng voter registration sa gabi upang makahikayat ng mas maraming Pilipino na magparehistro para naman sa inaantabayan ng Barangay at Sangguniang Kabataan Elections o BSKE na gaganapin naman sa Disyembre 1 ng kasalukuyang taon. Ayon kay Commission on Elections Chairman George Erwin Garcia, ang hakbang na ito ay bahagi ng pagpapalawak lamang ng Register Anywhere program na nakatakdang isagawa naman sa Hulyo 1 hanggang 11 ng taong ito. Target ng full body na isagawa ang Enhanced Register Anywhere program sa mga lugar na may operasyon sa gabi gaya ho ng mga paliparan, mga pantalan at ilang mga lugar ng trabaho. Kaugnay pa nito, umaasa ang komisyon na sa pamamagitan ng dagdag na oras para sa pagpaparehistro, makakamit nila ang target nito na magkaroon ng 1 milyong bagong rehistradong botante. Samantala, bukod sa mga bagong registrant, tatanggap din ang Commission on Elections ng aplikasyon para sa reactivation at transfer ng rehistro at iba pang kaugnay na serbisyo mula Hulyo 1 hanggang Hulyo 11 ng kasalukuyang taon.
Mantala, pumalo na sa mahigit 60.2 million pesos ang naipaabot na tulong ng Department of Social Welfare and Development sa mga lugar na labis na naapektuhan ng mga pag-ulan na dulot po yan ng pag-iral ng Intertropical Convergence Zone. Ayon sa ahensya, ang mga lugar na ito ay natukoy sa mga lalawigan ng Visayas at Mindanao. Batay nga sa datos mula sa DSWD, aabot na sa halos 300 barangay ang kanilang hinatiran ng ayuda. Kabilang sa kanilang ipinamahagi ay mga family food packs sa mahigit 1,000 pamilya na pansamantalang namamalagi sa mga itinalagang evacuation centers. Sa latest data nga na inilabas ng ahensya as of June 3, sumampa na sa mahigit 14,000 na pamilya, nakatumbas po yan na mahigit 358,000 individual ang naapektuhan na ng pag-iral ng naturang weather system. Kaugnay nito ay sinuguro naman ni DSWD Secretary Rex Gatchalian na magpapatuloy ang paghahatid nila ng mga family food packs para sa mga naapektuhan na lokal na pamahalaan at iniyak din na sapat ang kanilang pondo para tugunan ang pangangailangan ng mga residenteng apektado ng Intertropical Convergence Zone at iba pang mga kalamidad. Bombo International News. Nagwagi bilang bagong Pangulo ng South Korea ang opposition leader na si Lee Jae-myung. Nakuha nito ang panalo sa isinagawang halalan matapos na tuluyang mag-concede ang katunggali niyang si Kim Moon-soo ng People Power Party. Sa kanyang talumpati, sinabi ni Lee na kanya ipaprioridad ang pag-recover ng demokrasya ng South Korea. Si Lee Jae-myung nga ay centrist candidate mula sa Democratic Party na nasangkot sa reklamo kung saan iniuugnay siya na malapit daw sa isang personalidad na sangkot sa korupsyon ukol sa lupain noong 2021. Isinagawa ang snap elections matapos namang mapatalsik si dating South Korean President Yoon Suk-yeol dahil sa nabigong pagdeklara nito ng martial law noong Disyembre ng nakalipas na taon. Sa pagkakataong ito, kuha tayo ng mga balitang tinutukan ng ating mga kasamahan. Dako tayo dyan sa may bahagi ng Senado. Ito hong si Senate President Francis Chis Escudero, binaliwala ang tanong ng kongresista kung takot siya kay VP Sara kaya naantala ang pagsisimula ng impeachment trial at sinabing pain lang at si De La Rosa naman at iba pang mga balita tinutukan yan ni Bombo JC Galvez. Binaliwala ni Senate President Francis Chis Escudero ang tanong na natatakot siya kay Vice President Sara Duterte kaya naantalang pagsisimula ng impeachment trial. Tugon ito ni Escudero sa tanong ni Akbayan Party List Representative Percy Sendanya kung takot daw bang senador kay VP Sara dahilan kung bakit naantala ang pag-convene ng Senado bilang impeachment court. Git ng senador, pain lamang ang tanong ng kongresista at malinaw niya ng naturang komento ay tutol kay VP Sara at pabor sa paglilitis. Ayon kay Escudero, susundin lamang daw niya kung ano ang tama't nakalagay sa batas. Dahil bilang Pangulo ng Senado, trabaho niya rin na panatilihing pantay at naayon sa batas sa magiging pasya ng institusyon. Ay naman yung tanong na yon, ginagawa namin kung ano ang trabaho namin. Yung mga ganyang uri ng komentaryo at payan, uulitin ko. Dun sa mga ayaw kay VP Sara at pabor sa impeachment, dun sa mga gusto kay VP Sara at tutol sa impeachment, walang bale sa akin yon. Susundin ko kung anong tingin kong tama at nakalagay sa batas, sino man ang mapaboran, sino man ang tamaan. At yung mga ganyang uri ng komentaryo, klaro nang gagaling sa kampo na tutol kay VP Sara at pabor sa impeachment. Hayaan nating dalhin nila yung kanilang opinion at pananaw na yon. Bilang Senado, bilang tagapangulo ng Senado, trabaho ko panatiling pantay, parehas, makatarungan at naayon sa batas ang lahat ng gagawin namin. Maging ang dalawang senador ay naniniwalang dapat aksyonan ng Senado ang impeachment case laban kay VP Sara. Ayon kina Senador Ronald Bato de la Rosa at J.V. Ejercito, bahagi ng constitutional duty ng Senado na aksyonan ng articles of impeachment sa oras na maitransmit ito ng Kamara. Gayunpaman, sinabi ni De La Rosa na malaking tanong dito ay kung sapat ba ang oras at panahon ng 19th Congress para mag-convene bilang impeachment court at magdaos ng impeachment trial. Nang matanong pa ang senador kung kailangan pa bang pagbotohan sa plenaryo para mag-convene bilang impeachment court, tugon nito ay maaring hindi naman. Sa huli, naniniwala si De La Rosa na hindi na maaring tumawid sa 28th Congress ang inihaing impeachment case sa 19th Congress.
Hindi naman siguro. Hindi naman siguro. Ang question dyan is yung material time. Yan na pinaka-issue dyan. But as to whether or not actionan ng Senado, it is incumbent on the part of the Senate to act on that once the articles of impeachment are transmitted to the Senate. So actionan talaga. Hindi po pwedeng hindi actionan. Actionan yan. Pero yun lang po tanong dyan ng material time kung kakayanin ba within this 19th Congress. Kasi kung hindi kakayanin, meron namang another issue dyan kung pwede ba itawid sa next Congress. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines Basta Radio. Bombo! Sa iba pang balita, nakatakda nang ilabas ang reports mula sa 4 na House Special Committees na nag-iimbestiga sa extrajudicial killings ng nakalipas na administrasyon ni dating Pangulong Rodrigo Duterte at questionabling 612.5 million pesos intelligence fund ni Vice President Sara Duterte bago mag-adjourn ang Kongreso sa susunod na linggo. Ngayong araw, ipagpapatuloy ng Committee on Good Government and Public Accountability na pinamumunuan ni Manila 3rd District Representative Joel Chua ang pagdinig habang ang Tri-Committee naman na pinamumunuan ni outgoing Laguna Representative Dan Fernandez ay isasagawa ang sarili nitong pagdinig bukas. Ang Quad Committee naman na pinangangasiwaan ni outgoing Surigao del Norte 2nd District Representative Robert Ace Barbers ay nakatakdang isagawa ang kanilang pagdinig sa Hunyo 9, habang ang Quinta Committee naman na pinangungunuhan o pinamumunuan yan ni outgoing Albay 2nd District Representative Joey Salceda ay sa Hunyo 11. Una nga rito, inilunsad ng Quad Committee ang muling investigasyon ng umano'y libo-libong extrajudicial killings sa bansa dahil sa ikinasang madugong kampanya kontra iligal na droga ng nakalipas na administrasyon. Habang naungkat naman ang kontrobersiyang bumabalot sa confidential funds ni VP Sara matapos na lumitaw sa mga acknowledgement receipt ang tila mga gawa-gawa lamang ng mga pangalan ng mga artista, mga grocery items at hawig sa apelyido pa ng ilang senador para daw i-justify ang pinaggamitan ng naturang pondo. Nauna na ring inakusahan si VP Sara na misappropriation daw ng 612.5 million pesos na confidential funds na inilaan para sa Office of the Vice President at Department of Education na dati niyang pinamunuan noong 2022 at 2023. Ang mga regularidad naman sa paggastos sa Intel funds ang isa sa mga naging basihan ng House of Representatives para i-impeach si VP Sara noong Pebrero 5 ng kasalukuyang taon. Bombo International News. Nagbanta si US President Donald Trump na magpapataw siya ng malaking multa sa estado ng California. Ito ay matapos na manalo ang 16 anyos na transgender na si A.B. Hernandez ng 2 ginto at 1 pilak sa State Track and Field Championships sa Clovis. Una na nga umani ng kontrobersiya ang pagkakapanalo ni Hernandez na isang transgender girl dahil sa pangambang maapektuhan ang mga biological female na atleta daw. Ayon kay Trump sa isang post, sinabi nitong nilabag umano ng California ang babala niya at dapat umanong managot si Governor Gavin Newsom. Samantala, iniimbestigahan na rin ng US Department of Justice kung nilabag nga ng California ang Title 9 na isang batas na nagbabawal ng diskriminasyon batay sa kasarian sa mga paralang tumatanggap ng pondo mula sa federal government. Nabatid na nagpadala na ng liham ang US Department of Justice sa California Interscholastic Federation na nagsasabing lumalabag daw sa batas ang patakaran nitong pahintulutan si Hernandez na makipagkompetensya sa kategoryang pambabae. Binigyan naman ng hanggang Hunyo 9 ang Interscholastic Federation upang iatras ang naturang patakaran. Samantala sa mga karagdagan pa pong balita sa ibayong dagat, binatikos ng matindi ni Elon Musk ang ipinanukalang spending bill ni US President Donald Trump na tinawag niyang isang disgusting abomination. Ang pahayag na ito ni Musk
ay kasunod ng pag-alis ng tech billionaire bilang opisyal na empleyado ng gobyerno ng Amerika at pinuno ng Department of Government Efficiency. Kung maalala, dating malapit kay Trump si Musk kung saan naglabas pa umano ang tech billionaire ng halos $300 million para sa naging kampanya ni Trump noong 2024 presidential elections. Ngunit ngayon, lantaran na ang hidwaan ng dalawa. Lalo't tinulig sa panimas ang panukalang batas na anyay magdaragdag ng $3 trillion sa utang ng gobyerno sa loob yan ng 10 taon habang binabawasan ang pondo para sa kalusugan at pagkain. Ayon pa sa tech billionaire, ang panukala ay magpapabigat anya sa mamamayan ng Amerika. Samantala, bumwelta naman ang White House at sinabing mananatiling buo pa rin ang suporta ni Trump sa tinawag niya One Big Beautiful Bill sa kabila po yan ng pangunguyam ng dati niyang kaalyado. Combo Sports News. Naitala naman ni Filipina tennis star Alex Ayala ang isang mabagsik na laban ngunit nabigo sa kamay ng Czech na si Linda Frovertova sa kanilang unang round match sa isang grass court tournament bilang paghahanda sa Wimbledon 2025. Magang nakakuha ang kanyang katunggali nakuha ng kanyang katunggali ang unang set na 7-5 ngunit nakabawi si Ayala sa ikalawang set sa isang dikit na tie-break win sa score na 7-6. Samantala sa ikatlong set naman, tuluyan na ang umarangkada si Linda Frovertova at tinapos ang laban sa score na 7-5, 6-7 at 6-1. Bagamat natalo ang pambato ng Pilipinas, ipinakita naman ni Ayala ang kanyang determinasyon at laban sa halos 3 oras na labanan. Patuloy naman na sasabak sa iba pang grass court tournaments sa UK ang 19 years old na si Ayala bago ang kanyang inaabagang debut sa Wimbledon main draw sa Hunyo at 30 ng kasalukuyang taon. Samantala, patuloy po na makakaranas ng mga pag-ulan ang malaking parte ng Pilipinas dahil na rin sa epekto ng habagat na makakaapekto sa Luzon habang makakaapekto naman ang Intertropical Convergence Zone sa may Southern Mindanao. Ayon sa State Weather Bureau, parehong magdadala ang dalawang weather systems ng kalat-kalat na pag-ulan at thunderstorms sa Ilocos Region, Batanes, Babuyan Islands, Abra, Zambales, Bataan, Palawan, Zamboanga Peninsula, Soxargen, Bangsamoro Autonomous Region, Davao Occidental, Davao del Sur at Davao Oriental. Ibinabala naman ng Weather Bureau na maaaring magresulta po ang katamtaman hanggang sa mabibigat na pag-ulan sa nasabing mga lugar sa mga pagbaha o pagguho ng lupa. Sa nalalabing parte naman ng Luzon, inaasahan na magdadala po ng isolated rain, showers at thunderstorms ang habagat. Habang sa nalalabing parte naman ng ating bansa, inaasahan na makakaranas ng isolated rain showers dulot na rin po yan ng localized thunderstorms. Samantala, base sa inisyong 24-hour Tropical Cyclone Formation Outlook ng State Bureau kaninang alas 10 ng umaga, wala pong namataan na low pressure area o LPA na posibleng mabuo bilang bagyo sa loob at labas ng Philippine Area of Responsibility. Sa iba pang mga balita sa oras na ito, ipinahayag ni Senador Christopher Bongo ang kanyang matinding pag-aalala sa patuloy na pagtaas ng bilang ng mga kabataang Pilipino na nakararanas ng depresyon. Batay sa isang pag-aaral na ginawa kamakailan na pinagamatang PRISM's Global Mental Health na inilathala ng Cambridge University Press, lumobo mula sa 9.6% noong 2013 patungong 20.9% noong 2021 ang insidente ng mga moderate hanggang severe depressive symptoms sa mga Pilipinong may edad 15 hanggang 24 anyos. Ayon sa mga may akda ng naturang pag-aaral, malinaw na nagpapakita ang naturang datos ng lumalalang kalagayan ng mental health sa bansa na may malalim na pangmatagalang epekto sa kapakanan ng mga kabataan at sa kanilang kinabukasan. Binanggit din na nagsimula na ang pagtaas ng kaso bago pa man ang COVID-19 pandemic na lalo pang nagpalaki sa umiiral na mga hindi pagkapantay-pantay. Binigyang diin ng senador na hindi dapat isawalang bahala ang mental health ng kabataan,
lalo na't humaharap sila sa samot-saring pagsubok sa makabagong panahon, kabilang na ang impluwensya ng social media. Git ng senador na kailangan ng mga nakaranas nito ng kasama, isang handang makinig at tumulong. Nanawagan din ito sa mas madaling akses sa mga serbisyong pangkalusugan at pangkaisipan sa buong bansa. Si Go ang isa sa may akda at pangunahing tagapagtaguyod ng Republic Act 11959, o mas kilala sa tawag na Regional Specialty Centers Act, na nag-aatas sa pagtatatag ng mga specialized service unit sa mga regional hospital ng Department of Health, kabilang na ang para sa mga mental health. Samantala, kuha tayo ng report mula dyan sa Department of Justice. Pinabulaanan po ng ahensya na sunod na ipapadeport si Atty. Harry Roque matapos nga ang pagkahuli kay dating Negros Oriental Congressman Arnie Teves. Kaugnay niyan, may nakalapang report si Bombo Grant Hilario. Pinabulaanan ng Department of Justice na kanilang isusunod na ipapadeport pabalik ng bansa ang dating presidential spokesperson na si Atty. Harry Roque. Kasunod ito ng matagumpay na pagkakahuli kay dating Congressman Arnolfo Arnie Teves Jr. nitong nakarang linggo lamang. Ayon mismo ito sa tagapagsalita ng Department of Justice at kasalukuyang Justice Assistant Secretary na si Miko Clavano nang siya'y ating matanong hinggil rito, kung saan kanyang binigyang linaw na walang pagkakasunod-sunod o mga nakalinyang individual na kakaharap sa deportation kasunod ng mga pangyayari. Ano ay lahat naman ng may mga kinakaharap na kasong kriminal na nasa labas ng bansa ay kanilang hinahabol ng sabay-sabay ng walang inuuna o sa mga puganteng ipinahahanap ng mga korte sa Pilipinas. Kaya't paliwanag pa ni Justice Assistant Secretary Miko Clavano na ang kagawaran ay mariing naniniwala na dapat lamang nitong habulin ang lahat ng mga may kaso na pilit tinatakasan o iniiwasan ang mga ito mula sa bansa. Narito, pakinggan natin ang tinig ni Assistant Secretary at Spokesperson Miko Clavano ng Department of Justice. Hindi naman yan sequence, no? Ang tingin ho namin dyan sa lahat ng fugitive, dapat sabay-sabay yan hinahabol. So there are other fugitives out there na kailangan habulin, na kailangan dalhin sa husgado para harapin yung mga kaso. At hindi naman yan paisa-isa. There's no particular sequence, no? Walang queuing number yan. Lahat ho yan, hinahabol ho natin. Sabay. Dahil dito ay may isa pang ulit na nilinaw na naturang tagapagsalita ng Department of Justice na hindi pa isa-isa ang kanilang paghuli sa mga pugante, lalo pat na taon na naipabalik na sa bansa ang dating kongresista na si Arnolfo Arnie Teves Jr. Kaya't hiling niya umano na mahuli na ng sabay-sabay ang mga fugitives na umalis at lumabas ng Pilipinas para takasan ang mga dapat kaharapin na kaso sa bansa. Naritong muli si Assistant Secretary at Spokesperson Miko Clavano ng Department of Justice. So nagkataon lang siguro na napabalik ho natin si Ginoong Teves last week. Pero hindi ibig sabihin na paisa-isa lang. We are looking at all of these fugitives all at the same time. We're gathering intelligence on them all at the same time. Sana po mahuli na rin sila all at the same time. So nagkataon lang siguro na napabalik ho natin si Ginoong Teves. Maalala na nito lamang nakaraan ay napadeport na sa bansa ang dating kongresista na si Arnolfo Arnie Teves Jr. mula Timor-Leste na ngayon hawak at nasa kustodiya na ng pamahalaan. Habang ang dating presidential spokesperson naman na ni former President Rodrigo Roa Duterte na si Atty. Harry Roque ay kasalukuyan pa rin wala sa loob ng Pilipinas. Sa kasalukuyan kasi ay nasa bansang The Hague, Netherlands pa rin ito para sa kanyang aplikasyon ng asylum dahil sa umunoy political persecution na nararanasan raw sa Pilipinas. Ngunit gayon pa man ay wala pa rin hatol o resolusyon ng gobyerno ng The Hague, Netherlands kung aprobado ang in-apply nitong asylum sa naturang bansa. Live mula dito sa Department of Justice, Bombo Grant Hilario nag-uulat para sa the number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Oras 28 minuto makalipas ang alas 12 ng tanghali. Mula dyan sa may bahagi ng Department of Justice, dako naman tayo sa may bahagi ng Kamara. Ito ho, mambabatas, sinabing labag sa batas kung i-dismiss ng Senado itong impeachment case laban kay Vice President Sara Duterte.
Ang Quad Committee naman tatapusin na ang pagdinig sa Lunes. Alamin natin ang buong detalye ng balitang yan, tinutukan ni Bombo Annalise Soberano. Labag sa konstitusyon kung i-dismiss ng Senado ang impeachment case nang walang ginagawang paglilitis. Ito ang inihayag ni House Prosecutor at Manila Representative Joel Chua kasunod ng pagsulpot ng isang resolusyon na nagbabasura umano sa articles of impeachment laban kay Vice President Sara Duterte. Sa isang panayam, sinabi ni Chua kanina na nalaman lang niya balita tungkol sa nasabing resolusyon. Pero kung totoo ito, question ni Chua kung papaano gagawin ng Senado nang hindi man lamang nasimulan ang impeachment trial. Paliwanag ni Chua, posibleng malabag dito ng Senado ang kanilang constitutional mandate. Dahil naman sa alegasyon pa lamang ng issue ng resolution, sinabi ni Chua na mas mabuting aksyonan na ng Senado ang impeachment case laban sa pangalawang Pangulo. Nang matanong kung iaakyat ba ang usapin ng resolusyon sa Korte Suprema, sinabi ng mambabatas na hindi pa ito napapag-usapan ngayon ng prosecution. Ngunit ang prosecution panel anya ng Kamara ay nakahanda ng humarap sa Senado sa June 11 para sa pagbabasa ng Articles of Impeachment. Samantala, tatapusin na rin ng House Quad Committee ang kanilang pagdinig sa Lunes kung saan kanila nang isusumite ang final committee report. Ayon kay Quadcom Lead Chairman Representative Robert A. Barbers, bagamat maraming pa sanang issue ang dapat tatalakayin, pero ayon sa kanya, wala na silang panahon. Binigyang din ni Barbers na kontento naman sila sa naging usad ng pagdinig lalo na sa issue ng EJK, illegal drugs, public accountability at peace and order. Pakinggan natin ang naging pahayag ni Representative Robert A. Barbers. As we always do in the Quadcom, surprise, no? So we're not final kasi marami pang issues no, na gusto sana naming talakayan, pero dahil nga wala ng oras at nakita naman namin na sufficient naman na yung aming hearing na nagawa no, sa Quad on the issues of drugs, extrajudicial killings, public accountability at saka yung peace and order. Meron naman ng nakitang mga pinatupad ng ating executive department sang-ayon doon sa aming ibang rekomendasyon. Although we want to know the extent of the actions taken doon sa partial committee report namin. At kapag hindi, ay sasama rin namin sa aming final committee report. Si Representative Robert A. Barbers. Mula sa Kamara, Bombo Annalise Montaño Soberano nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo! Pinag-aaralan na po ng Department of Health ang pagbibigay ng libreng medical services para sa lahat ng mga ospital na pinapatakbo ng gobyerno sa buong Pilipinas. Ayon kay Health Secretary Ted Herbosa, kwalipikado para sa libreng medical services ay ang mga individual mula sa low-income households. Kabilang na po dyan ang mga benepisyaryo mula sa Pantawid Pamilyang Pilipino Program o 4Ps. Saad pa ng kalihim na pinag-aaralan nila na malibre ang nasa 99% ng mga serbisyo sa lahat ng ward at semi-private sa mga pampublikong ospital na anyay sasagutin na makokolekta mula sa sin tax. Kaugnay nito, nakatakdang makipagpulong ang kalihim sa mga direktor ng public hospitals at inaasahan na magkakaroon na ng anunsyo sa susunod na linggo. Umaasa naman ang Department of Health Chief na matutugunan ng mga mambabatas kung anuman ang kulang dahil sila ang nagbibigay ng pondo sa Department of Health. Ang inisyatibang ito ng kagawaran para mapalawak pa ang access para sa dekalidad na healthcare at mabawasan na rin ang gastusin mula sa bulsa ng milyong-milyong Pilipino na kailangang magpagamot sa mga pampublikong ospital. Ito rin daw ay salig sa mandato ng Universal Healthcare Law para mapalakas pa ang healthcare system sa ating bansa. Samantala, dinipensahan ng Department of Social Welfare Development at DSWD ang pagbibigay ng title na Honorary Social Worker ang babaeng lumabas nga sa isang imburnal dito sa May Makati. Ayon kay DSWD Secretary Rex Gatchalian, na symbolic lamang ito at walang nangyaring opisyal na conferment o paggawad ng Honorary Social Worker title ang babaeng tinulungan ng naturang ahensya. Tugon ito ng kalihim sa mga kumay-question at nagsasabing unnecessary at unjustified ang paggawa ng o paggagawad sa babae bilang honorary social worker.
Paliwanag ni Gatchalian, ang kanilang social worker ang nagbigay ng naturang termino sa paniniwalang taglay ni Rose ang katangian ng pagiging social worker. Batid rin ni Gatchalian na wala silang kapangyarihan na magawad ng nasabing titulo bukod pa sa katotohanang walang skill set itong si Rose at grade 2 ang natapos. Nakitaan lang ito ng malasakit, pagiging maawain at maalaga o may puso para sa iba gaya ng mga social worker. Pero hindi naman ibig sabihin ito na ginawa na siyang registered social worker ng kanilang kawanihan. Kinumpirma ng pamunuan ng Department of Agriculture ang pagpapalawig pa sa deadline ng pagbibigay ng fish at seafood import permits hanggang sa katapusan po yan ng buwan ng Hunyo. Ang hakbang na ito ng ahensya ay naglalayon na makapagbigay ng sapat na panahon para sa mga importer na sumunod o tumalima sa mga bagong guidelines na inilabas ng kanilang ahensya. Bukod dito ay nilalayon rin ng naturang kautusan na mabawasan ang food inflation at tiyakin na mapapabuti pa ang alokasyon ng mga ito. Ipinag-utos na rin ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa naturang ahensya na i-rationalize ang pag-aangkat ng isda na layuning patatagin pa ang supply at presyo nito sa mga merkado. Batay nga sa datos mula sa ahensya na aprubahan nito ang aabot sa 25,000 metrikong tonelada ng isda at pagkaing dagat sa unang bahagi pa lamang ng kasalukuyang taon. Sa kabila naman nito ay aabot lamang sa halos sangkapat ng volume ng naturang isda ang naipasok dito sa bansa. Ayon kay Agriculture Secretary Francisco Tio Laurel Jr., kabilang sa mga isda at pagkaing dagat na inaprubahan ng ahensya para sa pag-aangkat ay ang salmon, bacalao at tuna byproducts, maging ang squid, scallops, octopus at lobster. Sa pagkakataong ito, dako naman tayo dyan sa may Kamkrame. Makibalita tayo doon sa naging pahayag ni PNP Chief Nicolas Torre III kung saan nanindigan ito na magiging maayos na itong kanyang direktiba na paramihan ng mga naaresto. Ito noong tinatawag na paramihan system. Alamin natin ang karagdagang balita hatid sa atin ni Bombo Bea Pinisa. Nanindigan si Philippine National Police Chief Police General Nicolas Torre III na magiging maayos ang implementasyon ng kanyang direktiba na paramihan ng mga naaresto bilang basehan ng performance ng mga pulis habang nasa serbisyo. Ito ang kanyang tiniyak sa isang panayam matapos ang launching ng nationwide medical mission ng Philippine National Police Foundation Incorporated ngayong araw na siya namang ginanap sa multipurpose center sa loob ng kampo. Anya, trabaho ng pulis ang manghuli at mang-aresto ng mga kriminal na siyang nakakaapekto ng malala sa kapayapaan ng mga komunidad sa loob ng bansa. Binigyan din rin ng hepe na talagang kadalasan naman na dahilan kung bakit may mga mamamayang Pilipino ang pumupunta at humihingi ng tulong sa pulis ay dahil mayroong kailangang hulihin o arestuhin dahil sila ay naagrabyado. Dagdag pa ni Torre, bahagi ito ng mandato at trabaho ng mga pulis para sa pagpapanatili na rin ng kapayapaan sa loob ng mga komunidad. Anong gusto nyo? Pag pumunta kayo sa pulis, hindi mga aresto o mga aresto? I hope you agree with me na most of the time pumupunta ang tao sa pulis dahil agrabyado sila. Pag na-agrabyo sila, na-hold up sila, nasampal sila, nasaktan sila. Anong reaksyon ng pulis? Eh di huhulihin yung nirereklamo nila. Yun talaga ang trabaho ng pulis eh. Hulihin ang kriminal na inirereklamo ng ating mga kababayan. Yun talaga, wala nang iba. Pag pumunta ang tao, ang complainant pumunta sa pulis, most of the time, there is a really need to arrest somebody. Kaya kailangan magiging part talaga ng pulis ang aresto. Samantala, sagot naman ni Torres mga naaalarma na baka maabuso ang direktiba niyang ito, binigyan din niya na ang kanyang direktiba ay umaresto at ito ay nangangahulugang buhay dapat ang kriminal na arestuhin ng mga pulis. Anya, kung sakali man na magreklamo ang mga inaresto na mali ang naging proseso ng pagkakahuli sa kanila, ay may karapatan ngayon ng mga ito na kumuha ng abogado at kung hindi man ay maaari silang dumulog at lumapit sa Public Attorney's Office para sa legal assistance sa kakailanganin nila. Sa pamamagitan anya nito ay matitiyak na mapoprotektahan ang mga karapatang pantao ng mga taong huhulihin na nakaramdam na hindi naaayon sa batas ang naging pag-aresto sa kanila. Ngayon, may mga nagre-raise ng questions. Eh baka naman umubuso ang pulis. Aresto na lang ng aresto kahit walang basihan. Tandaan natin, pag sinabing aresto, buhay ang tao, hindi patay. Bawa ng pulis, manghuli, buhay. Dadali mo sa piskal, taas ka ng kamay, mag-swear ka, ito pong ebidensya. Ano ngayon ang gagawin ng tao inaresto mo? May karapatan tayo sa abogado.
Pag hindi mo kaya ng abogado, pumunta ka sa PAO, kay Attorney Persida Acosta. Bibigyan ka ng gobyerno ng abogado na libre. At ang abogadong ibibigay sa ng gobyerno, ipaglaban ka hanggang sa dulo para siguraduhin ang iyong karapatang pantao ay nare-respeto. Kasunod ito ay tiniyak naman ng hepe na andyan ang Internal Affairs Service para imbestigahan ang naging proseso ng pag-aresto ng kanilang hanay at makakasiguro din anya ang publiko na mayroon silang karapatan para magkaroon at sumailalim sa isang redress sa Philippine National Police. Bukas din ang tanggapan ng People's Law Enforcement Board na matatagpuan sa loob ng kanilang mga komunidad kung sakali mang hindi sila komportabling dalhin sa IAS ang kanilang mga hinaing. Maaari rin anyang dumulog sa National Police Commission ang publiko para maiparating ang kanilang mga saloobin at makahingi ng redress kung magkataon man na arestuhin sila ng mga pulis nang hindi naayon sa batas o illegal. Andyan ang IAS, I've asked the Inspector General of our IAS, the Attorney Dulay, to really look into those situations kung mag-arise man sila. So nakakasiguro ang ating mga kababayan, meron kayong redress within the PNP. Kung ayaw nyo naman dyan sa ating IAS, dahil sabihin nyo sa loob ng PNP, napaka-accessible ng ating mga PLEP. People's Law Enforcement Board na nandyan sa inyong mga munisipyo, nasa inyong mga probinsya, at pwede rin kayong pumunta sa NAPOLCOM, may mga opisina ng NAPOLCOM, regional and provincial offices, at pwede rin kayong pumunta sa DILG, pwede kayong pumunta sa Ombudsman, pwede kayong pumunta sa inyong mga mayor, or pwede kayong pumunta sa mga media para iparating ang inyong mga hinaing, makahingi kayo ng redress kung kayo ay arestuhin ng pulis ng illegal. Matatandaan naman na nauna na dito ay naalarma ang Commission on Human Rights sa direktibang ito ng hepe dahil sa maaari umanong pag-abuso sa proseso ng pag-aresto ng mga kapulisan. Patuloy ring naninindigan ang tanggapan na hindi dapat batay sa bilang ng mga naaresto ang basehan na magandang performance sa mga pulis kung hindi dapat ay nakabase kung sumunod ba sa tamang proseso ang kanilang hanay. Para sa Bombo Network News, Bombo Bea Peniza nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta radio, Bombo! Oras 19 na minuto bago sumapit ang 1:00 ng hapon. Ang Commission on Elections o COMELEC naman kinasuhan ng National Task Force to End the Local Communist Armed Conflict hinggil sa kanilang resolusyon na may kaugnayan sa tagging. Ang komisyon naman handang sumagot sa Korte Suprema. Alamin natin ang buong detalye ng balitang yan, tinutukan ni Bombo Isa Cotoner. Pinagkokomento ng Korte Suprema ang Commission on Elections matapos mag-file ng National Task Force and Local Communist Armed Conflict ng petition for certiorari sa Supreme Court na kumakwestiyon sa legalidad at constitutionality ng Resolution 11116 o ang resolution nila patungkol sa anti-discrimination particular sa labeling o tagging. Ayon sa NTF-ELCAC, pinapawalang bisa nila ang Section 3 at Section 2J ng resolution na nagtatalakay sa labeling. Sinabi ni COMELEC Chairman George Erwin Garcia na handa sila itong sagutin, ngunit kakailanganin nila ng mas mahabang panahon at ito na rin ang kanilang hiniling sa Supreme Court. Dahil na rin sila na ang mismong magdedepensa sa kanilang sarili at hindi na ang Solicitor General. May 10 araw ang respondent na sagutin ang petition for certiorari na inihain sa kanila. Kaugnay niyang pakinggan natin si COMELEC Chairman George Erwin Garcia. Nalaman lang natin, pinagkokomento tayo ng kataas-taasang hukuman sa isang petition for certiorari na final ng NTF-ELCAC na kung saan kine-question yung legalidad, constitutionality ng COMELEC Resolution 11116 natin. Yan yung tungkol sa ating anti-discrimination policy, more particularly on the issue of tagging. Kami naman po ay napag-usapan na kagad namin ng Law Department namin kanina and manghihingi kami ng extension. Well, unfortunately, in this case, ang abogado ng NTF-ELCAC ay ang Solicitor General. So the COMELEC will be left to defend. Dagdag pa ni Garcia, maganda na rin na madepensa na nila ang anti-discrimination resolution nila para mas maayos na mabigyang linaw ang ibig sabihin ng discrimination, labeling at tagging para bago ipatupad ito sa 2025 Barangay and Sangguniang Kabataan elections ay maayos na ang naturang resolusyon. Kaugnay niyang pakinggan natin muli si COMELEC Chairman George Erwin Garcia. Maganda itong pagkakataon sapagkat upang malaman natin kung talaga bang may kapangyarihan ng COMELEC na i-define yung mga bagay na pwedeng magkaroon ng discrimination sa panahon ng kampanyahan, and at the same time kung meron ba kaming kapangyarihan na mag-punish
mag-disqualify ng mga kandidato para dito sa bagay na ito. And pangatlo, ay maganda na rin kung talaga bang may definition yung tinatawag na tagging, kasi sinasabi po nila noong pa na wala daw po, hindi naman daw po defined yung issue ng tagging sa ating pong mga batas at kahit ng Korte Suprema. Bagamat sinasabi namin na meron naging desisyon ang Korte Suprema. So yan po, sasagutin ng COMELEC. Mula sa COMELEC Office Lungsod ng Maynila para sa Bombo Network News. Bombo East sa Cotoner, nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta radyo, Bombo! Sa pagkakataong ito, dako na tayo sa mga balitang tinutukan ng ating mga kasamahan sa mga probinsya. Itong mga kaso ng Human Immunodeficiency Virus o HIV sa Central Visayas tumataas araw-araw. Karamihan sa mga positibo sa sakit ay mga kabataan. Alamin natin ang buong detalye ng balitang yan, tinutukan ng Bombo Radio Cebu. Nakapagtala ang Central Visayas ng 225 na bagong kaso ng HIV sa unang quarter ng 2025 na inilagay ito sa nangungunang 6 na rehiyon na may pinakamataas na bilang sa mga impeksyon sa buong bansa ayon sa Department of Health. Sa datos, mas maraming kabataan sa Cebu City ang na-diagnose na may HIV, isang development na kinababahalaan ng mga health officials. Naitala sa unang quarter ng taong ito ang kabuuang 101 na bagong kaso sa HIV. Ayon kay Dr. Kimberly May Sanchez, ang Cebu City Health Department Social Hygiene Physician, na noong Marso lamang nakapagtala ang mga healthcare worker na hindi bababa sa 63 katao na may HIV sa lungsod. Dagdag pa aniya, bukod sa patuloy na pagtaas na bilang ng mga bagong kaso, nagpahayag ng pagkabahala ang mga opisyal ng kalusugan sa Cebu City sa paglitaw ng isa pang ikinababahala. Naobserbahan din nila na karamihan sa mga bagong na-diagnose na pasyente ay nasa pagitan ng edad na 15 at 34. Habang ang mga pasyente ng HIV na may edad na 15 hanggang 24 taong gulang ay bumubuo ng halos 27% na bilang ng mga bagong kaso. Napag-alaman na ang unprotected sex ay nananatiling dominanteng mode ng HIV transmission sa Cebu City na sinundan ng mga buntis na ina na nagpapasa ng impeksyon sa kanilang mga anak. For the first quarter of 2025, we already diagnosed 5,101 nationally, and then 255 ng 5,101 is coming from our region, Central Visayas. Sa Cebu City, this is again based sa first quarter sa 2025. Most of our clients comes from the young adult, so that's 24 to 34 years old. But it's also alarming because we also have clients at the age of 15 to 24. We're raising to at least 27% sa Cebu City alone. Ating napakinggan si Dr. Kimberly May Sanchez, ang Cebu City Health Department Social Hygiene Physician. Mula rito sa lungsod at lalawigan ng Cebu, Bombo Irene Ardiente para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta radyo, Bombo! Sa kaugnay pa rin pong balita, ang LGBTQIA+ community nilinaw na hindi sila ang primary source ng hawaan ng Human Immunodeficiency Virus o HIV. Kaugnay niyan, may nagkalapang report ang Bombo Radio Dagupan. Hindi LGBT ang primary source ng pagkakahawa ng Human Immunodeficiency Virus o HIV. Yan ang binigyang linaw ni Ann Marie Trinidad, siyang presidente ng LGBTQIA+ community sa siyudad ng Urdaneta dito sa lalawigan ng Pangasinan, kasabayan ng pagdiriwang ng Pride Month ngayong buwan. Aniya, ang HIV ay walang pinipiling gender, status o ano paman, kaya't mainam na magkaroon ng kamalayan at kaalaman ng publiko hinggil dito. Taliwas yan sa mga paniniwala ng ilan na sa mga miyembro ng komunidad dito pangunahing nanggagaling. Samantala, ninidaw din niya na hindi ito sakit bagkus sa isang kondisyon, kaya't paalala nito sa lahat na magkaroon ng safe sex practice, gaya na lamang ng paggamit ng kondom sa pakikipagtalik, regular na pagkakaroon ng HIV test, gayon din ang pag-iwas sa mga high-risk behaviors. Panawagan din niya ngayong Pride Month na maipasana ang sexual orientation, gender identity, gender expression, or sex characteristics o tinatawag na SOGI-SC bill sa bansa upang tiyakin ang pantay na karapatan at proteksyon para sa lahat ng mamamayan, kabilang na ang miyembro ng LGBTQIA+ community.
ang ginagawa talaga namin is pupunta kami sa mga iba't ibang barangay communities, like barangay, and also nai-invite din kami sa mga school, yung mga senior high and colleges or universities na magkaroon ng HIV awareness and HIV testing. Para sa Bombo Network News mula rito sa lalawigan ng Pangasinan, Bombo Nicole Piranya nag-ulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta radyo, Bombo! Bombo Police Report. Masintabi ho muna sa mga nanananghalian sa mga sandaling ito. Ito ho nga 75 anyos na lola dyan ho sa Capiz nasawi matapos na walang habas na pinagpapalo ng buntot pagi. Alamin natin ang buong detalye ng balitang yan tinutukan ng Bombo Radyo Rojas. Isang 75 anyos na babae ang nasawi matapos umano siyang paluin ng buntot pagi ng kanyang nakalitang kasamahan sa sitio Querio, Barangay Switch, Bayan ng Tapas, Capiz. Kinilala ang biktima na si alias Bina, isang byuda at katutubong residente ng Barangay Bagong Baryo sa nasabing bayan, ngunit pansamantalang naninirahan sa sitio Querio. Ang sospek naman ay nakilalang si alias Lina, isang manggagawa at residente rin ng sitio Querio. Sa panayam ng Bombo Radio Rojas kay Police Lieutenant Colonel Arnel Solis, tagapagsalita ng Police Regional Office 6, naglilinis umano noon si Bina sa bahay ng kanyang pamangkin na si alias Ina nang dumating ang sospek. Nagkaroon ng matinding pagtatalo sa pagitan ng dalawa na nauwi sa pisikal na komprontasyon. Ayon naman kay Lisa, anak ng biktima, sinubukan pa niyang awatin at payapain ang dalawa, ngunit sa gitna ng tensyon ay hinampas ng sospek ang kanyang ina gamit ang buntot pagi. Dahil dito nawala ng malay si Bina. Agad dinala ng mga kaanak si Bina sa Tapas District Hospital. Ngunit idiniklara na siyang dead on arrival ng doktor dahil sa cardiac arrest. So nahuli naman po ng pulis po natin yung suspect, and sa ngayon po hinanda na po yung kaso para po sa mga suspect na may responsibilidad sa paggawa ng ganitong krimen. Ang panawagan po natin, dapat po ay kung tayo po ay may misunderstanding, dapat po hindi po tayo magpadala sa bugso ng ating damdamin, and dapat po relax po tayo para hindi po tayo magresulta sa any violence po. Si Police Lieutenant Colonel Arnel Solis, ang spokesperson ng Police Regional Office 6. Mula rito sa himpilan ng Bombo Radio Rojas, ito si Bombo Darren Salomeo Henson para sa number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Samantala, Senado naman nagkakaroon umano ng something fishy sa pagpapaliban ng impeachment trial. Kaugnayan, may nagkalapang report ng Bombo Radio Ligaspi. Naniniwala si House Deputy Minority Leader Franz Castro na may something fishy sa Senado kaya hindi tinuloy ng 19th Congress ang impeachment trial ni Vice President Sara Duterte. Sinabi ng kongresista sa panayam ng Bombo Radio Ligaspi na siya ay nadismaya dahil isa siya sa mga complainant sa ikalawa at ika-4 na impeachment complaints na inihain laban sa Vice Presidente. May nakikita siyang kakaiba sa mga pagkaantala sa pagsusulong ng Senado para talakayin na ang articles of impeachment. Malinaw aniya sa konstitusyon na dapat mag-convene agad ang Senado bilang impeachment court kapag natanggap na ang impeachment complaint. Sinabi ng mambabatas na maraming dahilan kung bakit ito ipinagpaliban ng Senado, ngunit ipinunto nito na kahit nangangampanya ay nagsasagawa sila ng mga pagdingig sa Kongreso. Naniniwala siya na may personal na interes ang mga senador na naghahanda para sa 20th Congress at maging sa 2028 presidential election. Inasahan niyang hindi pabor sa impeachment ang ilang membro ng umano'y kulto ng Vice Presidente kat hindi pa nakikita at naimbisagahan ang reklamo. Iginiit ni Representative Castro na nagawa na nila ang kanilang tungkulin bilang mga kongresista kaya dapat gawin ng Senado ang kanilang trabaho para mapatunayan ng Vice Presidente na inosente siya sa batas at maging sa mamamayan. Frustrated and dismayado ako. Nakikita ko nga something fishy nung nangyayaring mga postponement ng pagsimula ng impeachment trial.
Kaya talagang kami ngayon kakaroon ng press con para i-denounce nga yung ginagawa ng Senado na pinangungunahan ni Senate President Escudero. Wala dapat opsyon, wala dapat na pagpipilian at nakalagay naman malinaw sa Constitution na forthwith begin. Pag natanggap na ang impeachment complaint ay dapat ay nagsimula na. Dapat nga noong February 5 pa. Mula dito sa impila ng Bombo Radio Legazpi, ito si Bombo Eugene Rochan, nag-uulat for the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo! Samantala, ito namang lokal na pamahalaan ng Iloilo City na nawagan ho sa pamunuan ng Department of Health na payagan na itong tinatawag na molecular laboratory sa lungsod na magsagawa ng local testing ng monkeypox kasunod ho ng 4 na kumpirmadong kaso nito. Alamin natin ang buong detalye, tinutukan niya ng Bombo Radio Iloilo. Nanawagan ang pamahalaang lungsod ng Iloilo sa Department of Health na payagan ang USWAG Molecular Laboratory na magsagawa ng lokal na pagsusuri para sa monkeypox o mpox kasunod ng pagtaas ng kumpirmadong kaso sa lungsod. Sa panayam ng Bombo Radio Iloilo kay Mayor Jerry Tranyas, sinabi nitong matagal nang handa ang lungsod para sa mpox testing. Simula pa noong 2022 nang unang maitala ang kaso nito sa bansa. Aniya may sapat ng kagamitan at sanay na personnel ang laboratorio. Kulang na lamang ay ang test kits mula sa Research Institute for Tropical Medicine sa Manila. Matatagpuan sa Barangay San Pedro Molo, Iloilo City ang USWAG Molecular Laboratory na binuksan noong 2022 at unang ginamit para sa COVID-19 testing. Isa ito sa pinakamalaking laboratorio sa bansa at accredited ng Department of Health at Research Institute for Tropical Medicine bilang Level 2 Biosafety Facility. Batay sa pinakahuling tala, may 4 na kumpirmadong kaso at 2 suspected cases ng mpox sa lungsod. Samantala, pinalalakas ng City Health Office ang information drive, lalo na sa mga high-risk group gaya ng sex workers. Ipinaalala rin sa publiko ng mpox ay naipapasa sa pamamagitan ng malapit na physical na contact, lalo na sa pakikipagtalik. Nakakahawa ito sa pamamagitan ng direktang pagdikit sa mga pantal, sugat o likido mula sa katawan ng may sakit. I think CHO has already started calling on the barangay officials of those barangays para mabantayan na our CSWD is ready. They were here yesterday to provide assistance, food, etc. etc. We will call on the barangay individually where it has started and where there's a case. Si Iloilo City Mayor Jerry Tranyas. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Ayan Gahete. Para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Mga kabombot ka Sir Nation, para lagi kayong updated sa mga kaganapang nangyayari sa loob at labas ng bansa, manatiling nakatutok at nakasubaybay sa 32 fully digitalized AM at FM stations ng Bombo Radio Philippines sa iba't ibang bahagi ng Pilipinas. Maaari nyo rin kaming i-follow sa aming Facebook page, sa aming YouTube channel at maging sa aming TikTok account. Maaari nyo rin masubaybayan ang mga programa ng Bombo Radio Philippines sa pamagitan pa rin ng ating mga istasyon sa mga lalawigan, partikular na dyan sa may bahagi ho ng Visayas. Maaari nyo matunghayan at mapanood, mapakinggan ang mga programa ng Bombo Radio Philippines sa pamagitan ng Bombo Radio at Star FM Iloilo, ng Bombo Radio at Star FM Bacolod, maging ng Bombo Radio at Star FM Cebu, Bombo Radio Rojas at Star FM Rojas, Bombo Radio Calibo at maging ng Bombo Radio Tacloban. Mga kabomba ka Sir Nation, bago tayo magtapos, samahan niyo po kaming manalangin ng Orasyong Imperata for the Nation. Heavenly Father, you led your people out of Egypt from slavery to freedom. In Jesus, your beloved Son, you led us from death to life through his paschal mystery, and by the gift of the Holy Spirit, we humble ourselves before you today, trusting in your promise to heal our land. Stretch forth your mighty hand once again and lead our nation. In this time of crisis, conflict, and confusion, let the light of truth shine like a pillar of cloud by day and a pillar of fire by night to
to guide us along the path that leads to unity and peace. Make justice gush forth like water from the rock, quenching the thirst of victims, cleansing wounds, and opening the way to healing and reconciliation. As you fed your people with manna in the wilderness, satisfy our hunger for righteousness, that we may cease to crave for power, wealth, and selfish gain. Soften hearts, hardened like Pharaoh's, and open eyes blinded by greed, that our love for our country may triumph over all political loyalties and personal interests, and we may learn to see each other not as allies or enemies, but as we truly are brothers and sisters all. May this Jubilee year inspire us to journey together as one people. Let this be our Passover from lies to truth, from cowardice to courage, from injustice to righteousness, from division to unity, from despair to hope, from selfishness to love. May this time of renewal enable us to discover again our greatness as a nation and our dignity as a people so dear to your heart. We ask this in the name of Jesus, our Paschal Lamb, who leads us through the cross from death to new life. Amen. Our Lady of Peace, pray for us. Saint Michael the Archangel, pray for us. Luzon, Visayas at Mindanao. Yan ang kabuuan ng ating mga balita para sa pangtanghaling edisyon ng Bombo Network News. Mula dito sa Bombo News Center Makati para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 1 minuto na nakaligad sa takna sining alauna. Balik na diri sa pagpangalagad sa Bombo Aray sa udto sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Standby sa kay Bombo Hana Andasa ang palamangkutanon sa mga kauturan naton kung saan og man bala mahuman ang mga merkado publiko diri sa palibot sa syudad sa Iloilo. In sabat na ini ugaling kiti way lang sang exact or specific date, but sandig diri sa informasyon nga nakuha naton from Mayor Jerry Treñas, antes kuno 2026 plano nga pagbuksan ang mga merkado publiko. Kumadumduman sa aton sini nga mga kabombo, last time ginpahayag nga May of 2025 pwede na makatransfer amat-amat ang mga vendors, no, sa Iloilo Central Market and Iloilo Terminal Market. That is why nga dira karon sa may area sang Isnart, dribla sa may unahan lang din nato, no? Kung madumduman nyo sa aton sinima kabombo, may ara dira sang ginpatigayon sining paghimo sang one way, no? Kung sa tuanay halin ka diri sa may area sang Rizal, no? Correct me if I'm wrong. Pwede ikaw maka-right turn pa Isnart, no? Subong, hindi ka na pwede maka-right turn, dapat madiretso ka na kay ang mga nagahalin sa Isnart area, one way na lang padulong diri sa may Rizal Ortiz nga area sa aton sini nga mga kauturan. Kag dugang pagin sining mga balita ang manatipon ni Bombo Hana may kantanan sa sining pagpositibo sa confirmatory test or confirmatory drug test sang BJMP personnel nga na-assign sa Dumangas BJMP. Mga balita with the Bombo Hana and sa Bombo Hana sa report. Please go ahead. Bombo siya mo na diri sa bahin sa mga public market diri man sa siyudad ng Iloilo nga subong wala sa gihapon inima matigayon nga ma-open and matapos ang ining mga public market kapin padre sa may La Paz, Haribig Market at diri man sa may Central Market. And kung madumduman man naton ang ining proyekto ginaward sa contractor sa Nissan Hunyo 13 2022 sa diin may project duration nga 29 months kung tani apang suliman nga tuig 2025 wala sa gihapon ini human kag matigayon nga makasaylo ang ining mga tendero ka mga ining mga nagabaligya sa mga nagakalain-laing nga public market. And diri man sa may press conference ng patigayon sa Lunes nga adlaw kun ining Martes nga adlaw
siling diri ni Iloilo City Mayor Jerry Treñas Mamucham nga before sang nagatapos ang 2025 o before 2026 may ara na sang mga market nga pagabuksan kung mauna tapos ang ining phase 2 ang Arevalo Public Market nga kung di ginapananaw nga August to October and diri man sa bahin sang tanan nga mga merkado but dirigin asiling ni Iloilo City Mayor Jerry Treñas nga ang mauli-uli diri siguro sa ining paghuman gid sang public market amo ining Haro Big Market nga kung sabihin ginapananaw nga tidak ko ni katamaan kag na-delay sa pag-construct ni Mamucham na try man nga by 2026 siguro makalapak 2026 pa kag mabuksan ang ining Haro Big Market so mauna diri ang Arevalo Public Market nga magabukas subong iya nga tuig kag kung matandaan man nagpatahag man diri si Iloilo City Mayor Jerry Treñas sang 2024 nga hindi mahingagaw ang tinutuyo nga matapos ang tani ang phase 1 sang 3 ka merkado subong asang nagigad nga tuig so subong man ang 2025 amo pa lang ni ang ginapananaw man nga magabukas na nga magauna ang Arevalo Public Market nga nagabalor man sang idalom sang 300 million pesos bank loan nga konsudiin 120 million pesos para sa Arevalo Public Market iya Bombo Cham and diri man yin dalaman diri ni Iloilo City Mayor Jerry Treñas nga accept man sa ining public market kay subong amo man ang concern sang mga pumuluyo kag mga nagabaligya mismo dira sa mga sambit nga public market kay magutok ang dalan because of gin-construct ang ining mga temporary nila nga mga ginabaligyan dira kag amo man ang kabudlay kumbaga kagagutok mismo sang ining mga tendera dira sa ilaman nga mga slot dira sa mga temporary nga baligyaan so diri ang hinyo gid sang mga pumuluyo kag mismo man nga mga nagabaligya nga tikabay pa nga matapos ng ining mga public market sa La Paz, Haro and Luisa May Arevalo agud man nga makasaylo na iya Bombo Cham so diri man ang ginsuling man niya kay madelay ang ining Haro makalapak pa 2026 siguro ang ining paghuman gid sa Haro Big Market may natulid man ining ang pagatugangan ang police station pagid dira sa may pahamtang sa likod sang Haro Public Market nga kung mahuman na ini so right after sinama mo siya mag-construct man sang police station dugang dira sa may likod sang ining Haro Big Market. Yari bala kapabati naton ang ining pahayag man ni Iloilo City Mayor Jerry Treñas. Ang markets ang SM nagpabalo sa akon matapos sila siguro by September. And September sulod ang mga vendors October open together with the mall. Kaya hindi man ko gusto nga mga sulod ang aton nga vendors why pa yan natapos ang mall kay that will defeat the purpose nga mas maayo ang ila negosyo. Ang aton nga manugtapos na siguro nga market is Arevalo pretty soon. Arevalo basi mag-una pa na sa October siguro kay una Arevalo. Kadua matapos naman ang La Paz. Kay daw kumpleto na ang La Paz hasta ang Fondo kumpleto na. Ang pinakauli tagid matapos ang Haro because Haro gali dako gid no do pila ka hektarya 2 ka hektarya gali na market no. So amo na pinakadako ta pero tahom na because may parking ka na sa likod sang Haro Market dira tabutang ang isa ka police station. Ang police station tatubala sa likod sa munisipyo sa Haro. Ito do hayob-hayob na gitong ilang ginaistarado dali na ilang tumaguba. Chaylo ko to sila sa ungka. No? Arada sila subong sa ungka. So binlan lang na tao sa ungka jutay pero ibutangan ta sa police station sa likod sang Haro Market kay tibalan nyo man kundi in permi ginadakop ang drugs no. So butangan ta nagid isa ka estasyon parang kumpleto dira no. May relocate kita da ng mga informal settlers
happy gid ko gali sa bag-ong appointment sa DSUD no si Secretary Jose Aliling. Last Thursday ato ko to sa Nabatian diri Bombocham ang kamahinman sang kahayag ni Iloilo City Mayor Directanyas kaangat sa ining update sa ining bukas sang public market diri sa may syudad ang Arevalo, Haro and La Paz Market kay ti kumadumduman naton sang So amo ni ang tatlo, amo ni ang antes 2026 sa mabuksan. How about ang Iloilo Terminal and Iloilo Central Market? Supposedly Bombocham but na-mention dira nga madelay pagid ang Haro, so laban-laban malapak pa siya 2026 kay until now wala pa kuno katunga-tunga or half of it sa ining Haro Public Market. In Diriman gin-mention man niya nga ang diri sa may bahin sang Iloilo Terminal Market and diri sa may Central Market ang so far ang among malang update nga with the year 2025 hopefully daw pretty soon lang diri ang ihambal ni Mayor Jerry Peñas sa pagbukas kag kapagin operation na ang ining mga tiyandahan diri sa syudad ng Iloilo, Bombocham. Kay ti kung 29 months lang ni sa aton sini nga mga kabumbo, lapaw na matatlo na katuig by June 13. Bumbo hana, so tama na ka delayed by 1 year na sila. Tama ina Bombocham. Hindi man delayed by 1 year. June 2022 sila nagtapos, 29 months, 2 years and 5 months. 2 years and 5 months. Oo. Naglabot na sila yan sa 3 years, oh. Kaya dapat June 2024, June 13, 2024 sila matapos. Naglapaw pagid mga another 9 months, may delayed pagid nga 9 months. Amo man gani Bombocham nga diri man mismo ang ining Center for Good Governance and Accountability o kon CGGA kay ginpanawagan mo diri si Iloilo City Mayor Jerry Triñas nga ipatag sa publiko kon nga wala sa gihapon ini matapos ang pagpatukod sa ining mga merkado and as we observe dira sa bahin abi sa Haro Big Market sa second floor wala pa matapos and iban pa man nga public market diri sa nasambit man niya nga mag-delay and with August to October ang pagtapos sang Arevalo public market. Tikon amo ni nga may mga delayed kag malawig, may ara bala sang salabton diri ang mga kontraktor sa amo sining sitwasyon kiti way nila way nila matapos sa chimpo nga ila sini nga gin talana, the more nga naga-delay the more sini nga nagaigod ang dalagan sa aton sini nga trapiko diri sa mga mayor nga dalanon sa syudad sang Iloilo kay ang mga vendor sara pa dira bumbuana. Hindi ko gusto nga pinsaron pero daw mo ning nagadlagan sa paminsaron ko as well as sa mga kabumbo naton nga do propaganda lang tong hambal sini nila sadto anay sa during the time sang eleksyon kag subong man sang kampanyanay on time ang construction sa aton sini nga mga merkado publiko, no? Delayed man gali. Sus Maria kag gusip yati ano ni tabon-tabunan lang sini nila anong plastada ni anong sistema dapat kung tani ni we are expecting mambal ang aton sining alkalde nga padasigo na ni. Kay tama delay mag-amo sini nagtatlo na yak tuig bita gani duwala nik tuig humana anong tabo nga na delay ning construction sa mga merkado publiko. Amo wala gani Bombocham kay main concern gid sa mga nagabaligya and managbakal of course ang kabudlay bala kay ang apektado man ang flow ng traffic sa ining mga alagyan nga ginanhan diri sa Haro abi and La Paz man nga kon sa diin naga one way lang and dira man nga
ginadalian man kun tani, but diri ang hambalang gid lamang sang mayor nga pretty soon kumbaga ang pagbukas diri sang mga market, and Arevalo ang una diri. So iban man diri kada pamangkot nga ano pagid ang rason kunya delay gid ang ining mga pag-construct kay tuman na kalapaw o kon sobra na sa ining ginatagman nga time to construct ang ining mga market sa Bombatsyam. Ginaplopin sar ko gani June 2024, June 13, 2024. Amo na kung tani ang date of completion ti manog June 13, 2025 na kita. So may ara gid sila iya sa masubra isa na katuig nga pagka-delay bumbuhana, hindi lang niya gali kay 9 months. Dibla? Na waay ini mahatagan sa nagakaigo nga igtulupangod bangod nga may eleksyon. Nangin masako kita sa kampanyahanay, pero mga proyekto diri sa syudad sa Iloilo do kasubong way natagan sa nagakigo nga pagtamon. Kag ang mga proyekto tuya sang kontrapartido motong sagad ta kamumbatso. Ay, anong suglano nato ni man? Abi ko anay gani ang syudad sa Iloilo, ang administrasyon ni Mayor Jerry Trenya sa allergic sa mga delayed nga proyekto. Pero may mga delayed nga projects mga ang city government Amo gani Bombatsyam, that's why nga sa iniman nga mga market paginsambit niya daw wala sang kumbaga sang specific reason git mismo ang Center for Good Governance and Accountability ang gina-question diri ang kadugayon kag kadali sang ining mga proyekto sa ining tatlo ka merkado Bombatsyam. But even though nga na-delay na gani ang ining tatlo, still Mayor Jerry Trenya is planning sa gihapon nga magdugang pa sa construction dira man sa bahin sang Haro Public Market, which is nasambit niya nga madugang sa police station dira sa may likod pagid Bombatsyam. All right. Sa pihak naman nga bahin na dugang madri sa mga balita natin po naton diri sa bahin sa Bureau of Jail Management and Penology Regional Office 6. Ang kotodin ang update lang diri sa isa ka BGMP personnel nga na-involve ang iya diri nga pangalan kay matapos nga tuad sa isa ka subject nga siya ang possible source sang ining illegal nga droga nga nadakpan dira sa may drug bypass operation sa Barangay Balantang Haro, Iloilo City sang Abril 2025 kag iniman na Bombatsyam as for update nagpositibo ini sa confirmatory drug test nga gina-conduct man sang Bureau of Jail Management and Penology kay una na nga raan sang nagligad may insigida nga drug test ini nga kung diin wala pa ginapagwa kung tani ang ining iyang result, but dili sa may confirmatory drug test nga tigin pagwa sa BGMP6 nga positibo ini siya, and subong man nagapangatubang sa administratibo nga kaso nga grave administrative charge sa grave misconduct sa serious administrative case for conduct and becoming of a jail officer. So ini man ang dira sa may BGMP personal nga ini nga dira sa may Dumanggas kaangot sige sa gihapon ang ining man random kag surprise drug test sang mga jail officers kapin padra sa may Dumangas District Jail kag pila pa ka mga district jail diri man sa may kabug-usan nga Western Visayas. Actually ang ila diri nga ang inspection sa iban pa man nga mga tikang at imalikawan na ang ining ang paglapta sa ilang nga droga o paghalin mismo dira sa mga ginatawag na mga pensuhan kon jail district office district jail. So that's why man nga tigi na pahayag diri ni Attorney Genevieve Rey Umadhay nga sige ang inspection and random enterprise drug test sa mga jail officers agud nang timahatagan sa kamaturan kag wala sang pagsaalang-alang kumbaga si BGMP Regional Officer 6 si Jail Chief Superintendent Pinion Dolojo Jr.
nga maging malimpyo ang pangalan sa BGMP kag wala sang anuman o kung sino man nga magahiko diri with involving lamang sa ining illegal nga droga. Yari bala ka pabati naton ang ining pahayag naman ni Attorney Johnny Venro Ray Umadhay. Right now gina-initiate na naman ang appropriate nga administrative charge against the personnel, specifically ang administrative charge of grave misconduct. So it is a very serious administrative charge with the penalty of dismissal from the service. So this will be added to the pending administrative charge that was filed against the said personnel. Medyo na dugayan, attorney, ang paggwa sa result nga sang ining drug test ng ining BGMP personnel. What could be the reason sa siniyon, attorney? Actually, there dua ka result. First is the initial and second is the confirmatory. So we waited for the confirmatory test para disclose ang information because during the initiatory it is not yet conclusive and it's not yet confirmed. So we waited para also to respect the right niya. We waited for the confirmatory and the conclusive results ng drug test. And in administrative proceedings amon sa BGMP, what is being used sa pag-file sa administrative charge is the confirmed and the conclusive nga drug test result, not the initiatory. Bali, all in all, attorney, ano ang mga kaso sini RA 9165 and adira man sa administratibo nga kaso sa bahin sa BGMP, sir? Ang BGMP has only jurisdiction sa administrative proceedings and disciplines ng personnel. So we will be filing administrative charges against the personnel. And the case about the violations ng Republic Act 9165 will be up to the regular courts and the law enforcement authorities. So kami, BGMP, will be the one to file the administrative charges against the personnel. Okay. So except the attorney, may mga ara pagkita nga gina-monitor o kung ano man nga mga BGMP personnel along with involvement in mga illegal drugs? Right now, actually, though this is an isolated case, ang amon nga regional director si Jail Chief Superintendent si Minis Delo Jr. Directed niya we will strengthen mas damuon bagid ang amon nga pagkandak sang surprise random drug test sa bilog ng Western Visayas sa tanang BGMP facilities and also to conduct Greyhound inspections. So right now isa pa lang ni ang aton nga case nga amo ni, and hopefully and generally based sa records namon the whole BGMP Western Visayas personnel remains disciplined kag mga dedikado nga mga personnel when it comes sa perform sa ilang mandato. Bali ang Greyhound inspection nato na, attorney, sige man ini. Yes, so actually last month we have conducted Greyhound inspection and also the conduct of surprise and random drug tests in all BGMP facilities sa bilog nga Panay. And actually we also have conducted several random drug tests and Greyhound inspections sa whole nga Negros Occidental nga province. So as directed by our regional director, this will be continued kag we will be steadfast kag committed nga ipadayunon ni siya ang pagkandak sang drug test sa mga personnel and the Greyhound para i-free namon and i-prevent ang ini nga situations nga pareho sini sa personnel namon and also to be able to remain drug-free facility ang mga BGMP facility sa bilog ng Western Visayas. Nabatian diri mo ang pahayag naman ng spokesperson sa BGMP Region 6, Attorney Johnny Venry Umadhay. All right. Ini si Bombohana Mendoza Andasa para sa the number 1 in the most trusted radio network the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo. Salamat gid na Bombohana Andasa. Kung mga mo sining sistema kag plastada ining miyembro sa BJMP personnel or ining personnel sa BJMP rather, why na niya sang lugar pa daw
sa hanay karon sang Bureau of Jail Management and Penology. Ang iya nagilamang sining nga lugar ang manging kaupod, no, sa sulod ang mga drugista sa karsel sa sulod sang BJMP facility. Dira na yang iya sining nga eksakto gid suited gid siya, no, sa amo sina iya banwa nga lugar. Pero kung mangin personnel sa BJMP at hindi gid siya pwede, no, kay why iya sang personnel or hindi dapat kag wala gid sang personnel dapat nga involved or naulamid sa illegal sining nga druga ti lantawab lang sitwasyon niya sini banwa. Duang iya sining nga ginakaulamiran, no, sa ginbaybas nga ginapahayag uyab-uyab ya siyang gintudlo nga source sang illegal drugs. Sang ginpaydalom ini siya sa drug test, nag-positive siya. Pag positive siya, ginpaydalom pagit sa confirmatory drug test, positive man sa gihapon. Why na dapat yung ginapadugay ini kay ining pagpositibo yan sa paggamit sa illegal nga druga, no? Why na gidiya sang mambal naton, why na sang anuman nga sahi isang whereas dire, nga makabaliskad pa sini. The fact will remain nga ini siya ang yara sa impluwensya sa illegal nga druga. At the same time, personnel man siya sa Bureau of Jail Management and Penology. Nga kung sa diin, dapat ang mga taga-BJMP amuning bantay dira sa mga yara sa ila sa nga facility, no? Ang guaya sini karon banwa, sandig sa informasyon, magluwas nga source na siya sang illegal drugs, kabahin siya sang illegal drug proliferation, pati siya mismo ang yara sa idalom naman sang illegal nga druga bangod ini siya ang nagagamit. Sa aton sinikiron nga mga kabombo. Now, balik-balikan ko sa bahin sang construction sa mga merkado diri sa syudad sang Iloilo. No? Tiluyag naton mahibaluan kung ano ang rason kung nga mayara sang delay sa construction sining mga merkado publiko diri sa syudad sang Iloilo. Bangod man nga ako bilang isa ka Ilonggo, tumandok gid sang syudad sang Iloilo, antisipar ko man, kag excited man ako nga siyempre magpamalaklon sa aton siniya nga mga bag-o, kampyon, matinlo, organisado nga public market. Kaya ever since amo ining handom sang tagsa iya ka mga pumuluyo sang syudad sang Iloilo. Kay ti sadto anay mga 10 or 15 years ago, madamo man or mayara pa man sang nagapamalaklon sa mga merkado publiko ta. Pero ang sitwasyon sa aton sa merkado publiko, sa aton sini nga mga kabumbot, bisan sino lang man siguro makambal nga rigna gidya. Lupasin siya sa mga late na nagapanyaga. Marigna ang baho, hindi maayo. Makabig naton iya banwang handom sang tagsa ka Ilonggo nga manginconveniente ang pagpamalaklon sa aton sini nga merkado publiko. At the same time ang presyo competitive. Ano ganitong kampanya last time sang city government? Though 3C balaw, clean, convenient, and competitive. Sakon sini nga madumduman ining mga merkado publiko, ta partikularmente ang duwa ka mga dalagko sini nga merkado publiko. Pero kung amo sini karon nga nagalabot na iya or manog isa na katuig nga delay, hindi na ini karon banwa convenient. Or kung lang taon naton sitwasyon, doon nagbalik kita ya sa dumaan nga sitwasyon sa aton merkado. Worst, ginpalabot ta pa sa aton sini nga mga mayor nga dalanon. Kung nagaagi ka mo sa may
ano na tong area sa punta to, Rizal? Sa aton Cinema Kabumbo, sa likod sang Iloilo daan nga Terminal Market diri sa may Bonifacio, Barangay Bonifacio, Tanza Bonifacio, no? Sa ginhimo sinilang fish section. Ti layo ka pa, mapanimawan mo na ang kumbaga pa old-time public market. Ang ambience ang daan nga public market. Ti kung makahambal ikaw abing within the span of 29 months, ang iban sinisiguro kalabanan sa aton mahangpanta kay ti siyempre mo na lang hambal nila kung gusto nimo nga mayara sang ginatawag nga pagbag-o, pag-modernize, or butang tabi in general, there will be change. Ti may mga nagakaangay kag nagakadapat kaman kuno sinibanwa nga isakripisyo. No? Kagang una na nga ginsakripisyo sa aton sini nga mga kauturan sang city government kag subong manti pati mga Ilunggog ginsakripisyo ba nila. Ang butsilingo nga pag-sacrifice ti amo ning pag-antos naton sa pagpugok sa dalagan sang trapiko. Ha? Magluwas sina banwati, siyempre nagasakripisyo man halos sa tagsa ka matag adlaw sa masulod na iya nga 3 ka tuig ang mga vendors. No, okay lang na iya kung mabutang ikaw sa vegetable area or frozen na goods. Kay do mayo-ayo pagawang sitwasyon nila. But sa meat section, gani diri lang Stubang University of Iloilo, FINMABLA. Medyo hindi na mo ang baho. Kung sano pa palagyuhan ta ganito ang marigna kag mabaho. Pero ti subong, dugin dalata ya ginpagwa ta lang same as with dito sa may Bonifacio area, Tansa, dumus na dra. Ti okay lang kung tani kung hambal nato nabi masulusustener ta pa within 29 months, but kung maglawig pag iniya karon kag hindi makatransfer ang mga vendor sa mga mayor nga dalanon, no, mas ginaprolong ang aguni sang tag sa iya ka Ilonggo, estudyante, empleyado, no? Kung sino pagidira sa pangkabilugan sa aton sini makuturan, ambot ko na ang aton sini nga mga opisyales sa syudad makabatsyag man sang pagpugok sa dalagan sa trapiko. Ang iban gro no? Nga ang iban gro nga ti pag-umpisa nila sa politika or sa public service, ang public service amoy ang nagdako, hindi kay ngila ulo. Siguro ko ano na experience ang ordinaryo nga pumulong sa syudad, experience yan Manila, but inang may mga advance party, may mga convoy, mayo gurong nila sini nga pang biyayon driya sa mga mayor kadalanon sa syudad sa Iloilo no? Ginapresar man naton kung anong pagpaninguha man sang nagkalain-lain nga opisina sa city government para nga mais ang pagpugok sa dalagan sa trapiko nga daan tingin pagwa ta ng mga vendors, no? Sa aton sini nga mga kulturan. So ang guwae sini karon helpless ang mga pumuluy sa syudad, helpless ba ang mga merkado, ang mga vendor sa merkado publiko kay ti hulaton gid kuno mo, no? Nga kung dapat matapos tanan kag bilog ang masaylo, ti do okay man ina, but tama na kalawig kag lapaw na kamo sa latid, no? I do hope nga kung hindi man mapahingagaw subong kay hasta naman lang sa June 30 si Mayor Jerry Treñas, I hope si Inday Raisa Treñas, si incoming Mayor Inday Raisa Treñas Chu, ang makahatag sa nagakigo nga pagtamod sini. No? Ngati medyo pulupisga gamay sa aton sini mga opisyales sa mga kontraktor nga padasigon ang pag-construct nga mapahumana sa labing madali nga panahon kay lapaw na sa latid amo na blabanwa sa aton sini mga kulturan. Malawig na nga tsimpo nga
nag-agunto sa pagpugok sa dalagan sa trapiko, no? Kung tani mas mayo kung matimpranuhan mautod na ini or matapos ng pag-agunto sang tagsa iya ka Ilonggo diri sa bahin sang syudad sang Iloilo. No? Batuno naton ang pahayag sang outgoing mayor nga pretty soon, no, matapos na. But amo na gay, di lang kita kasigurado kung sano kay ti pretty soon nga mga tinaga way man yan nagahambal nga butang tabi July 12, 2025, August 15, 2025, or bisan December 21 or December 31, 2025. Basta antes mag 2026, no? Di kabay pang paglabot sang tuig 2026, maka-saylo na or mahuman na ang mga merkado publiko, no? Though hindi gid naton matulon abi banwa, unahan ko na lang daan nga nagapangayo gid kami sa inyo sini nga pag-insindi and tingwaan ginamon nga by the first quarter of 2026 mahuman na mga merkado publiko. Sus Maria Kagusip. Sobra naman ang inyo na iya magamos na banwa. No? Napaunahan ko lang yung daan kay ti insindihan yung managurong sitwasyon diri sa syudad sang Iloilo subong. No? Why man kita abi sang mambal naton lapad nga lugar nga dito tapang dalo ng aton sini iya nga mga vendors, no, sa isa ka bakante nga lote nga lapad-lapad abi kag dito lang sila temporarily, no, until such time nga mahuman ang mga merkado publiko kag kun sa diin sila nga merkado publiko iya nga maplastar kag magbaligya, no. Ti ang ato na lang sining option among sa kilid sang aton sining mga mayor nga dalanon, no. Mula na ato na nagapangabay kita sa kay Mayor Jerry Treñas pero si Mayor do outgoing naman, ti ining pangabay naton patuhoy naton sa kay incoming Mayor Inday Raisa Treñas Chu, no, nga kung tani amo maning hatagan isa sa mga iga priority niya gid, no, or i-prioritize niya rather sa pagsugod sang iya sini iya nga termino as the mayor of Iloilo City. Para nga bisan pa paano Mayor Inday Raisa mabuin-buinan man ng pagpugok sa dalagan sa trapiko diri sa syudad sa Iloilo, no? Para nga mahulas man bla pakadtop balik kag hindi man mabudlayan ang mga tawo nga may mga transaction kag magtrutawhay ti siyempre magaganyat pag idinisang iban pa nga mga makahatag man sang kayuhan sa bahin sang syudad sang Iloilo. 37 minutos na kaligan sa takna sininga launa. Sa aton sininga pagpanumbalik ka banwa. Punong barangay sang San Pedro Harogin at hag nga wala nagkulang sa paglaygay sa ila sininga tanod kasunod sang pagpositibo sang isa ka barangay tanod man sadto. Ining statement ginbuyan sininikap matapos nga ang assistant tanod commander and ang iya sining hinablos ang nadakpan sa isa iya ka bypass operation nga ginkasaman sang police station number 9 sa pagpanguna ni Police Captain Siakon. Sa aton sini nga mga kabumbo, Police Major rather, no? I'm sorry, Police Major Siakon. Kagabi sa aton sini nga mga tag-palamati. Anyway, balikan tayo ni sa aton sini nga pagpalayag sa gyapon diri sa Boboanay sa Uto patapos gila ang pila ka importante nga mga panumdum. Paano ba lamang kalikaw sa aksidente sa dalan? Yari mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una, likawan ang masaming nga pagsaylo sang linya. Ang swerving o kung pagsaylo sang lane sa isa ka delikado nga maneuver nga masaming ginatunaan sang bunggoanay. Kung himuon ini, siguraduhon nga may bastante ang oras kag espasyo. Ikaduha, i-check ang blind spots. I-check ang mirrors kung clear ang alagyan. Magbalikid o kung maglantaw sa nagaagi sa ibang nga anggulo, agud makasigurado nga maathag ang alagyan. Ang responsable nga driver ang masaming nga handa sa anuman nga aksidente. Kabahinas ang pagkaresponsable ang pagkuha sa nga insurance agud masigurado nga may peace of mind sa dalan.
Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy. Bangod dinhi nagatugas ang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi nagidman dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar sa lower level tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Hilig sa video games, nagausik bala ini sang inoras sa paghampang sang iya ginakaadikan nga games. Isa ka pagtuon sang American Academy of Pediatrics ang nagapahayag ngang sobra-sobra o kun inoras nga pagtiner sa paghampang sang video games ang makadulot sang depresyon, anxiety kag manubo nga grade sa eskwelahan. Suno sa mga eksperto, halos 9% sa kada 3,000 ka mga elementary students sa kada pungsod ang makabig patho. Sa Bombo Radio Iloilo, Philippines Standard Time, 40 minutos na nakalikan sa takna sining law na balik na diri sa pagpangalagad sa Bombo Anay sa Udto sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Standby sa kay Bombo Jomar Villa. Puno barangay sang San Pedro Harote, nagpathag diri nga why man siya nagkulang sa paglaygay sa mga tanod members. Matapos ngati isa sa mga kopdanan santo nila nagpositibo sa illegal nga droga, tigin pahalin man ganito suno iya sa kay Kap. Pero ti ari naman assistant or deputy tanod commander kag iya sining hinablos ti dakop sa bypass na operasyon. Check na lang ang follow-up report ni Bombo Jomar Villa. Bombo Jomar, sa report, please go ahead. Nagpalabot sa pagkadismaya si punong barangay Alex Jan Hover sang barangay San Pedro sa distrito sang Haro kasunod ini no sa sining pagkadakop sang ila sining tanod deputy commander sa ginpatigayon sining drug bypass operation sa may Kubay Haro kagabi Bombo Champ no. So ang ining operasyon ang gipangunahan sang Police Station number 9 sa pagpanguna ni Police Major Eduardo Siacon Jr. bilang hepe sang Police Station number 9. Ang arestado amo ni Sanday Alberto Palomita, amo ni siya ang deputy tanod commander kag residente o kun ang sining gina serbisyuhan diri sa may San Pedro Haro. Ang hinablos ni amo si Aldrich Palomita Perez. So nakuha diri sa ila suno kay Captain Siacon ang ining pito no kasi siya suspected siya po nagabalor sang 34,000 pesos ang hinablos diri bumutsamto mo ning ginasugo karon nga mag-transact sa iya sining mga parokyano kag nagabaligya no sang illegal sining droga kag tinatigayon ini nila matransact ang police pusher buyer. Rason nga tinatigayon ining drug bypass operation sang otoridad. So check naton ang status ni karon sang tanod member sa may barangay San Pedro Haro kay ti didto ni siya nadakpan sa may Kubay Bumbucham. So sunod diri kay punong barangay Hober diri lang siya nakarehistro sa may area karon sang San Pedro Haro pero ang balaya gid ni didto sa may Kubay sa dinatabo ining bypass operation. So duga pa diri sang natungdan ang pagkadismaya sini no tituman bangod nga ti ang isa ka tanod deputy commander
amon manita ni ang iya sini nga ginasaligan. Actually sang pagpungko niya bilang kapitan, ado masursobra naman isak tuig ni nga nagapangalagad ining deputy tanod commander kay napilian niya ni bangod nga way man sa sang trabaho kag ti makapokus gid no sa iya sining obligasyon. May mga gin pang appointment siya galing ti ang iban sini may mga trabaho full-time bombocham ti mas ginapalabi nila ang trabaho agod nga ti makahatag man income o kon sa ila kag makapakaon mo sa pamilya. So ining si Alberto ado mo ning nakita ni Kap nga maka-focus kid no sa yesterday nga obra kay ti kon adlawon kagagabi way man sa nga trabaho amo nang gin appoint niya lang bilang deputy at tanod commander. So ginasugo-sugo ni Kap no nga magpadala sa sumon so kung anong mga buluhaton sa barangay do siya ni ang ginasaligan in terms karon sa paghatag information man sa pumuluyo. So sang pagkadakop sini sa iya pagkabalo ni Kap Tito man ang iya siding gin katingala no nga tindakpan ang ining tanod niya nga masaligan bumbutsam. Duga pa sa tungdan way man sa mag-expect nga amo to matabo bangod sang pagpungko nila ni no nga tanod way man siya naguntat no sa pagpanumdom sa ila nga hindi mag-engage sa illegal sining droga no sang nagligad nga bulan gin random drug test no ang ining mga tanod kag subong tani no nga bulan nga plano matanis Kap nga ipadalom sa random drug test ag ila sini nga matanod agod kati ba siguro no way man sa nagaduda nga tinag-engage sa droga ang iyalang man nga may kasiguraduhan bla nga balaan kung balati ini sila nag-engage sa illegal sini nga droga ti mo to natabo way gid sa Kap nga ang isa niya ka membro ang nadakpan sa gibatigayon sini nga bypass operation gin kadismayaman sini bangod nga ti nadalahig ang pangalan sang barangay bangod gid lamang ti sa mo sina nga bulaton nga imbes kun tani nga ang trabaho no sige sa katanod member ang mag-maintain sa peace and order kag sila kun tani ang mag-report sa kapulisan once kung may araya sa mga nag-engage sa illegal sin nga droga pero tiyan mo lang gin kasubo niya nga may mga individualya nga imbes ka sila ang ma-enforce sila pa ya ang nagapanguna dari Bombocham. Ari bla si Punong Barangay Huber sang may interview diri sa Bombo Radio. Practice. Sano lang? Sang anti sila magtanod to January. Gaplano naman ko tayo sang sini nga inabalan ko si Seco nga i-random ko practice naman sila. So, kay para test mabalan ko kung sino gagamit sila. So, Butchilingon do may pagduda ka na gali man sa ilakap nga basta engage sila. Actually, wala akong kaduda sila pero inang tawag lang ang kapanigurado kita. Kaya siyempre hindi na sila upod sa tagadlaw-adlaw. So kung mag-duty sila ni kong gabi, ulupo sila ni commander. Ang commander ko na BPAT member rin na. Harap mo lang nagabulik sa amon. Kaya nagkatag man sa mga informasyon kaya ang amon nga talang commander. Ever since alin sa una, maayo ginapagperform. Kay Alberto, Kap doon ka man nagaduda sa iyabi nga do lumilain o nanong nag-engage siya? Tanali sila ginawsisa ako kag ginapamangkot. Wala gini sila gambal nga Kap ako ya, kaprangka kami sinyo wala kami ga-engage sa among salita. Kaya di bala na kung di kami upoyo yayasing. Tanali sila ginapang pamangkot ko sila di palibot tri. Dari kami. Di sila ko prangkanay lang ta. So kung hindi kami kupurme sa akon, kag ko na muli gusto halin ka mo hindi ka mo diya sa akon. Naka-istorya ka na kay Alberto, Kap, after nalakpan? Wala pa kami kita rin. Kaya ito ato sa PS9. So, ito priso to sa subo. So, sa imo, ginalantab mo nga makapekto man sa inyo sining barangay pagkadakop sini kay siyempre ko nang tanod, do mo ning nag-maintain sa peace and order Kap mo, tapos diri sa inyo pa ho? Yes, sir. Tuloy uluya gini. Uya gina po. Ito do sa loob lang tanod mo, isa sa mga nagabulig. Sa imo pag maintain sa peace and order kag maghatag sa impormasyon parte sa mga amon malulaton sa mga pumuyo mo. Tapos isa sa mga member sa mga tanod mo mo pang nadakpan. Ara na sa Spadak mo Kap? Actually wala sa Spadak. Kaya why ako sa information nga pamatuod nga nag-engage siya sa illegal drugs.
Pero ang pulis naga-coordinate sa inyo kung amo nabi nga may gina-monitor kami nakapo. Actually sa amon niya sa regular session ginatakol ko. Kay tanan kami batak member. Oo, sa nga mga barangay official. So ginatakol ko sila. So ang iyasang kapulisan, so may obraman na sila yung ilang obrahon. So ang amon, ginobraman ako. Kung ang amon na obrahon. May ibulos ka na sa iya? Actually may ari naman ko nga isang anay tanod man nga nagpuli, di pa na nagbiyahe na di subong. Amo ni si Untoy, di kinastorya ko na subong si commander nga si Untoy pabalikon. Kaya willing na siya nga mag-perform sa kanyang obligasyon as a tanod. Anong background ni Alberto nga ni Kapkag ang inaplos siya? Si Alberto soltero ina. During that time sa ka-duty di sa Babaw. Amo na sa ginasumon amon nga padala sa sumon. Do isa lang ni kabulan nga way sa ka-duty kay tungod nagubra sa talyer sa iyang kumpare. Kaya nangayo bulig ang kumpare kay may kontrata nagubra sa talyer. So parte sa illegal arrest way gi ko idea kay kung gabi ka-duty man siya. Ga-performance siya lulupot sila ta. Lulupot sa day commander. So ay gumulong na nga madala siya sa amo sila. Sige, engage na kayo bulong ko sa kapoy. Doon di ko ka kasabat ang amo sila nga pamakutalan kay kun siya guro ba sabat sila kay kun ako do ay gi ko idea. May kung mag-duty sila, may supply man sila kat, no? Pangaping-api, ano? Actually, may mga kuta kung yung mga barangay kagawad, 100 ang ilang gabi. Kanto sila sa Tiangge, open na sila, kuhaan sila kung ano ilang gusto nga kanon, pangapi, pamahaw. 100 ang adlaw? Ang gabi nila. Kada mag-perform sila, kaya tatlo man lang sila mo. Sa tatlo, 100 nila? Oo, tatlo. Ginaamo na gina-volunteer nga ginatag sa mga barangay official sila. For the sake kabi nga para at least kaya hindi way mo sila katao kanon mo. Sa pangaping-api lang. Kapi lang kag tinapay. So, ano man gila? Dito may mga wala man gila dola suportahan nyo sila, no? Actually, wala gid na kami pakulang sila. Sa pagpahibalo kay ti bisan ako doon budaya ko monumdum ko nga nakalapot sa amo siya ng kapulwato. May mensahe ikaw kay Alberto kung pamati sa subong ka, Robert? Di ko na nagpamati man sa subong ti ang kauyanan nga tubang ko subong tigil ka sakit para sa akon. Nga declared barangay ako diri tapos amo na isa sa mga member sa akon nga mga tanod nga isa pa nga nadakpan sa bypass operation sa Haro Police Station. Makabalik pa ni siya, liwat? Di may huya pa siya magbalik. Daw bisan sino, guro bisan ako kung makita ko na siya, but lang kung ano pang mambal ko siya sa ginimo, yung amo siya ng kuyanan sa akon. Si punong barangay Alex Jan Hover sang San Pedro Haro, bumutsam. So in terms sa akigid si Kap Bumbo Jumaro kung dismayado gid siya sa nangin ano man yun, naging kaulamiran sang deputy tanod commander. At isa atunop lang akigid. Bumutsam ngati abo na ang do na say do na dismaya kay ti ang ginasaligan niya mo pa kung tadi nga maka-enforce dra na sa pag-maintain karon sang kalinong peace and order sa lugar ado mo pa na yang nag-engage sa sining illegal sining aktibidad in terms sa ila sining karon yang pag supply na sang kinahanglanon kay ti siyempre kun tanod ikaw gabi na ang ila sining duty no. So hindi man kuno bot silingon ang rason na yang abi nga ti basi ko nag-engage sa bangod nga bulong sa kapoy, bulong sa tuyo. Ginatagaan man sila kuno allowance nga kon gabi ti siyempre di malikawan nga tuyhon kaw. So may do taxin bla ni. Nagtatak abis paminsaron sina sa mga nakabati ka nakakita kag do halos tanan ang statement ni General Marbel mo. Nga kuno mga nagagamit ni biktima lang kag ti kabahin na kuno sang hindi man ginamo sining mga tinaga ni General Marbil but ang hambalya ti insindiyon talang kay ti kinanglanan nila kay kapoy sila ti
Do hindi man namo sina ang punto dira Bombo Jomar, di ba? Kung kapoy ka ti may mga energy drink man dira nga sarang mabakal nga shabu gid yang imo sinipilion nga gigupon. Amo gani amo tong punto man to ni Kap nga away man sang rason nga ti toyhon sila kay kada duty nila do katag tatlo na sila ka team sa isang gabi. May tag 100 pesos nga ati kon bakal-bakal nakakapi tabak bastante no si sagro gabi kalima ka mga pay mo bumutsamti way man kuno sang rason nga do ano gidabi no nga ang brilliant engage kitchen kon ang brilliant idea gani isang kilala ko sa mga nagapulaw kuno kag para nga hindi magbatsag tuyo kag do board sila blapit ka nice la kuno itlog dula gina tuyo mo ya dula gina ya tuyo mo bisan sunod pagkagabi hindi ka pam tuyo mo kon namo sina do nakumaan ka man jom so ay ka man ka-recover dayon ba amo ganiti ang punto mo la sina nga damo man sa pamagi mo agud nga ti tungdan ang obligasyon pambutsam pero minado to si Kapober kay ti o bisar nga tanod ya pero hindi ya hindi ya mabalaan kung nag-engage gid man sang illegal sining droga pambutsam kay manti ang ila sinayat layo man sa barangay kundi man sila gasot kon gabi so basta mo nang nakakita ya sangat sansya agumod nga mag-engage karon sa illegal sini nga aktibidad pambutsam kay balaan mo Bombo Jomar ang sitwasyon sila dira sa Barangay San Pedro napatungan ina sang Barangay Haviliana, Barangay MH del Pilar, kag Barangay Hirios La Paz. Tapos ang may ara pa na sang porsyon nga iya sang Tabuk Suba La Paz. May ara man sang porsyon nga iya sang Barangay Kubay Haro, no? And then aray ang Ledesco Village. Ang area nanday Alberto Palumitan do dira na sila naigo sa sulod sang Ledesco Village pero ang ila sining address is Barangay Kubay Haro. No? Pero sang una na dira Sitio Lunok, pwede ako magsala Sitio Lunok, Barangay San Pedro na. Pero do ginkuha sang Barangay Kubay Haro, hindi lang ko hindi ko lang gid masaulogin kung anong sitwasyon dra but amo nang sakon sining panginsindi. Same as with sang una hasta subong mayara sang Sitio Kawayanan, Barangay San Pedro Haro, kag mayara man sang Sitio Kawayanan, Tabuk Suba, La Paz. Ang iban gani nga taga Sitio Kawayanan, way na nila ginadala balang ang Sitio Kawayanan, ang ilan nang ginadala is Barangay Tabuk Suba, La Paz. Ining duwa ka mga barangay do damo na dira tawo, Bombo Jomar dito sa may Sitio Lunok. Amuning term nga ginatawag nila nga international ang tawo kay isamo-samo man atosla. May mga taga Sitio Paraiso, Sitio Lunok, muna ang iban ara sa San Pedro, ang iban ara sa Kubay. Diri sa may Sitio Kawayanan atong may tiniro nga delivery rider bla. Dumduwa mo to? Nan, Sitio Kawayanan na da, may porsyon na dra nga Barangay San Pedro, may porsyon na da nga iya Tabuk Suba, La Paz. So may punto man si Kap sa iya nga pagambang at hindi siya makatulid kung may ideya siya nga naga-engage ining si Alberto Palomita kag iya hinablos sa illegal drugs, nagadusor, nagagamit kay hindi man sila danay adlaw-adlaw kag gabi-gabi. Nagakitay man lang sila gurutik o may duty, may mga activities dira bisa sa gym sa San Pedro Haro. Tapos medyo layo na to sila yung porsyon sang barangay. Galing kiti
amo na bala kun kun diretsoya ni Alberto Palomita nga mag-engage sa amo na ti iya naman na iya kag ti ara na sumong ina pangatubang inaya ang iya sini nga ginkomiter iya nga salai sa aton sini nga layig sa aton sini kapulisan ugaling makadilismaya lang kay ti isa man siya nga ginakabig ni punong barangay Uber nga sa laligan dira kag kung may mga ginapatawa gani ka mag-service ang mga sumon sa barangay ti kung hindi available ang chief tanod ti siya ang ginapakadto parang mapasiguro gid nga mabaton sang natungdan kag kung kinanglan nga i-invite sa barangay hall may istorya yaman kag makaupod sa barangay hall to ti pitik sintas siya amuning natabo karon na Bumbo Jomar. Amo gani ang punto sina karon Bumbo Champ kag ti mga blahambal nga kung gusto mo ya mangita gid pagi no sa pag kung paano nga maka-engage ka sa illegal sining droga no pero ti nag balman si Kap nga titinguan nila no nga matinluan ang barangay kay man sang last nga month no do sa January to naka-mention si Kap drug cleared nimo ang barangay San Pedro ado kalinong no nga barangay Pumpucham sa pagkabalo ko gani even before pagid sang January 2025 do na deklara naman ni as drug cleared ang barangay San Pedro Abo gani do ka linong no in terms sa mga drug bypass operation do lakal tagani kag daway tagani bati ka naga-involve ni ang barangay San Pedro ho. In terms siguro sa kasakuon ti tamak damo slakyan nga naglabay di kay ga connect la mga barangayan mo. Yes. Bumbucham tiabo na ang pero technically tsakto na hambal mo Bumbo Jomar in terms sang bypass operation. Why pagid man sa may natabo sa San Pedro aro nga bypass mo? Kay ti ang address to nga gingamit nga gindala nila is Kubay Haro di ba? Yes. Technically, why asang bypass ka natabo sa Barangay San Pedro? Galing amula na kay ang deputy tanod sa Barangay San Pedro among subject sos Maria kagisip. Ang pakita man na siguro nga ti kung paano nga maka maintain sang patient order ang kapitan da mabutsam kay dumduman tatuligad kung may mga follow-up na bigla nasig man no ang ginobra sa barangay Kangay tuligad nga may nadulaan to helmet debra sa mapa ho ti ang suspect dito na monitor na dakpan to nga nagpanahog sa jeep ti gindakop to sa barangay kay may coordination ang otoridad sa barangay in terms karon sa kung ano nga mga illegal activity ang nagakatabo sa lugar Bumbucham. So ang sabahin karon sa sining mga arestado ginatulid pa diri sa otoridad kung tuod girman nga sa Manila to halin ang source sa illegal sining droga mo nang ginabalidate sining information karon sa otoridad kido mabudlay kuno pa kuan sa mga information ni Hosuno kay medyo sakon ining duha ka mga arestado sa bypass operation. Malinong kag matawhay gyud na dang San Pedro Jones. Ate amo gani mangkoton tato klala tada be? Mahuo na lang ko di na pagpamangkuta. So muna, ang information, Bumbucham titinguan tani nga makapakigangot dugang kay usually amo nagagwa perming information nga ang source sa Manila pero duay man gyapon sa nagakadakpan kung sino tong sa Manila tong kapadala sang sining ginatudlo karon illegal nga droga Bumbucham. All right. Lakip sini plus tataman ko rin ang update ni sa natabong aksidente dire sa may Dongon Haro. Matapos nga nabungguan ning 18 years old nga babayi sang ambulansya duya pa ni kuno sang Police Regional Office 6 Bumbucham sa aton sini nga may karga nga pasyente ang ambulansya. Ang initial nga pag-usisa ta sa otoridad wala. Why isang karga pero madasig ang pagpadlagan? Amo pa nag-establish ang otoridad kay tumabog ni kunong biktima do mga duha ka salakyan ang kalayon.
Sa din siya nagtabok? Sa may pedestrian lane mismo sa may Dras to Bangka Westwood Block. Pedestrian lane na nagatabok. Way pa hinay-hinay ang driver ng ambulansya sa Doon Piero 6. nag-aalang-alang sa kuno magtabok. Ang babae, amo tong nabungguan siya, bumutsam. Siya pa yung nalang-alang, duwa ka sa lakyan ng distansya, siya pa ang nagatabok pang nagalang-alang. Nagalang-alang sa kuno pagbunggo, amo mga duwa ka sa lakyan ang kalayoon nga gitabugan. Gintabugan niya. Grabe ba? But silingon tida, sige, hindi mo na paghulaton pa nga inisyal kung ano dad mo Jomara. Oh. Kung duwa ka sa lakyan ng tabog, but silingon, dasig ang pagpadlagan sa ambulansya eh. Kay kung hinay lang na, basi kung isa lang nakalata ka sardinas ang tabugan niya, kung hinay ang pagpadlagan, di ba? Sa munang plastata ni Karundugang, ang information kay tinadala naman sa ospital, ang ining nasambit nga biktima. Inis si Bombo Jomar Consumo Villa para sa number 1 most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo. Salamat gid na Bombo Jomar Villa. Lapaw nakikita sa natin sa aton sini nga pagpangalagad. Standby na kamo sa kapon lamang program kaupod man sa kay Tita Regine. Ini si Bombo siya mablang cover gabilin sa imo. Sang manay nga hapon, may God bless us all. Para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo. Sa eskwelahan, ang pag-practice ang good manners and right conduct ang makabulig sa paghimo sang positive, respectful environment para sa pagtuon. Nagapakita ini sang pagtahod hindi lang sa mga manunudlo kundi mangin sa imo mga classmate kag sa school community. Mag-abot sa eskwelahan on time. Ang pag-abot sang late sa klase kag sa aktibidad ang nagapakita sang kakulang sang respeto sa oras sang iban. Magpamati sa imo maestra o kun maestro samtang nagadiscuss ang lesson kag sundon sang maayo kun may yara sang instructions. Tawgon nga ma'am o kun sir ang imo teacher o kun staff. Kun may pamangkot, ibayaw ang kamot, agud mahatagan ikaw sang kahigayunan nga makasabat. Maggamit sang please, thank you kag excuse me kung nagaistorya sa imo classmate o kun sino man ang imo ginaatubang. Likawan ang pagpanunlog, pagbuli o kun pagpanginsulto. Mangin maayo kag may respeto sa isig kapareho. Mangin matinlo sa classroom kag school grounds. Ibutang sa basurahan ang basura kag indi pag-ihaboy sa bisan diin lang, ilabi na sa sulod sang classroom. Respetohon ang propiedad sang eskwelahan. Halungan ang mga libro kag supplies kag likawan ang mangguba sang pagabutang nga wala mo ginapanag-iyahan. Mangin focus sa pagtuon kag likawan ang pag-istoryahan na isang classmate samtang nagadiscuss ang imo maestra o kun maestro sang inyo nga lesson. Likawan ang cheating. Masami nga kompletohon ang assignments kag test nga wala nagapangopya sa hinimuan sang iban. Agud makalikaw sa food poisoning o kung paglain sang tiyan, sundo ng ining mga pahanumdom sa pagprepara sa mga pagkaon kag ilimnon. Manghugas ang kamot kag ipabili ng katinlo antes kag pagkatapos ang paghimos. Kung nagamasakit, likawan ang pagpreparar sang pagkaon para sa iban. Siguraduhon nga naluto sang husto ang pagkaon. Kung mahimo, kauno ng pagkaon samtang mainit pa. Siguraduhon ang katinlo sang pagkaon agud ang selebrasyon mangin mas malipayon. Mas nanamian ba ikaw magtuon sa balay ipaanggid sa eskwelahan nga madamo ang tawo? Isa ka panugyan para epektibo ang pagtuon sa balay, amo ang pagpangita sa designated area agud nga matiniran kung ikaw nagasulat, nagabasa o kung nag-review. Pwede man nga lamesa sa kusina o kung sa desk sa gawa sang inyo nga balay, pero hindi gid magigda sa imo nga katre samtang nagatuon. Inibagod nagakatemtar gid ikaw nga magpiyong-piyong, tubtub nga dalayon na ikaw nga matulugan. Siguraduha man nga malimpyo kag organisado ang lugar nga imo ginatun-an. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo!
Kung ikaw isa ka chess lover, yaring pila ka brain benefit sa paghampang sini. Kag kung wala ka nagahampang sini, umpisahin na. Sunod sa pagtuon ng paghampang sang chess, makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Bangod ang utok nagatrabaho kaangay sang muscle. Nagakinahanglan ini sang exercise agud mangin healthy kag malikawan ang injury. Magluwas diri ang paghampang sang chess ang nagapa-improve man sang concentration, memory, creativity, kag problem-solving skills kag napamatud-an man nga nagapaalam. Naga-subscribe bala ikaw sa mga serbisyo nga wala mo man ginagamit. Halimbawa, ang balayran mo na bala para nga makalantaw ikaw sang movies. Pero sa tuod lang, wala naman ikaw tiyempo nga Wala di Iloilo, Billboard of Activities for June 1 to 7, 2025. Ang Hunyo 6 among first Friday of the month. Ang 3 sa 12 ka mga promesa ni Jesus nga ginhambal pinaagi kay Sister Margaret Mary Alacoc para sa tanan nga mga devotees ng Sacred Heart of Jesus. I will bless the homes in which the image of my Sacred Heart shall be exposed and honored. I will give the priests the power to touch the most hardened hearts. Those who propagate this devotion shall have their names written in my heart, and it shall never be erased. In line with this, ginaagdang tanan nga mag-attend sang First Friday Mass to honor the Sacred Heart of Jesus sa El Puente or the Bridge sa Hunyo 6, 2025. Mag-aumpisa alas 5:30 sa hapon. Ang inyo attendance is once again expected sa Sininga Weekend. Bangod si Mr. Totong Villaruz kag ang iyang banda ang natala nga magatag sa inyo sang One Great Musical Entertainment sa concert at the Plaza. Mangin inyo, umpisa alas 6 ng gabi sa Hunyo 7, Sabado. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo Special Edition Mags kag madamo pa nga iban ang iga-parapol sa mga suki sa Plazuela de Iloilo. Sa June 8, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic Celebration nga paghahiwaton sa El Puente or the Bridge sa mga adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sang Holy Mass, magpangamuyo kita sa Ginoo nga ipadala niya ang Holy Spirit agud nga mag-guide sa aton mga lideres so that peace and prosperity would reign in our country. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2025. Kakinot sang tubig, magpamunyag lang sang tanom kon ginakinahanglan kag nagakadapat. Magtala na sang adlaw kag oras sang pagpamunyag sa mga tanom kag sundon ini. Bunyagan sa makaisa lang ang mga tanom sa sinang adlaw. Antes maglas 9 sa aga ang mas nagakabagay nga oras sa pagpamunyag, agud nga mas makapanalupsop ini sa mga gamot kag mangin available sa bilog nga adlaw. Nagasala ka bala sa imo nga tulunan kag daw hindi ka makahibalo kung ano ang imo nga unahon? Kung magtuon ikaw, siguraduhang anay nga nakakaon ikaw sang maayo, agud nga maka-function ang imo nga utok. Kung gusto mo ang snacks, siguraduhan man nga napreparar na ini antes pa man ang imo study time. Bangod basi, mawili ikaw sa pagkuti sang imo nga pagkaon kag ma-distract ikaw sa imo nga tulunan. Siguraduhan man nga tapos na ang imo nga olobrahon sa sulod sang balay para nga makalikaw sa interruption kag para sigurado naman nga maka-relax ikaw kung matapos mo na ang pag-review. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Iyari ang mga household level fire safety measures nga dapat tandaan agud makalikaw sa sunog sa balay. Hindi magbutang o kung magtipon sang flammable substance o kung chemical nga makatugas ang sunog sa kusina o kung sa sulod sang balay. Ipalayo man sa mga kabataan ang pospro kag lighters. Patya ang kalayo kag baga matapos ang pagluto sa kusina. Siguraduhon nga wala nagasungaw kag pirmi limpyuhan ang mga kerosene kag gas stoves. Tandaan, ang paglikaw sa sunog sa sulod sa balay, responsibilidad sang bilog nga pamilya. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi nagidman dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar
will further evolve agud yung magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry, kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kung sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with a touch of Plazuela Dos. Ang 71% sang tubig o kun kad Hindi lamang sa genes o kung tugas ng katigulangon ang rason sa hair loss o kung pagkaunot sang buhok. Natukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health Organization. Mas sobra 90% sang populasyon sa kalibutan ang nagaistar sa populated areas sa diin ang heart attacks, aggravated asthma, irregular heartbeat kag poorer lung function ang pila lamang sa epekto sang air pollution. Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagana. Ang kasubo temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pilalang kaadlaw. Samtang, makabig naman nga nag-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa nga mga balatyagon agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute. Para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Hindi ako Kada 39 segundo, may isa ka tawo nga nagakabiktima bangod sa paggamit sang computer. 8 ka milyon sa kada tuig ang ginaatake sang hacker. Likawan ang mangin isa sa biktima, mangin mahinalungon sa mga ginapanghatag nga impormasyon, protektahan ang kaugalingon, paggamit sang internet pasang karon. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Ano bala ang dapat tandaan sa tion nga magbiyahe agod mangin hassle-free ang bakasyon? Yari ang pila ka mga tips. Una, i-check ang health kag travel alert sa napili nga mga lugar. Ikaduwa, magpili sang safe nga accommodation. Mag-research ka magbasa sa mga reviews sa napili nga lugar antes mag-book. Ikatatlo, siguraduhon nga may nagagana nga mobile phone. Ang tanan nga mga upod agod mangin mahapos ang komunikasyon sa tion nga madula o kung kinahanglan nga magbulagay sa dalan. Be prepared in case of emergencies. Siguraduhon nga may backup nga emergency plan nga may medical reimbursement sa tion nga may maospital bangod sa aksidente. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Panugyan na rin sa eksperto kung kwarta ang paghambalan. Apesar limitado ang imo abilidad nga mag-invest, ang gamay nga contribution sa investment accounts ang makabulig sa imo nga maggamit ang earned money nga maka-generate sang dugang nga income. Ikonsiderar ang pagbukas ng retirement account o kung iban nga investment account. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Yari ang mga simpleng nga paagi agod makakinot sang tubig. Tinguba ang mga lalabahan kag tinguba man ang pagpanglaba. Ang pagpanglaba sang isa ka bes sa isa ka semana ang nagakinot sang naglabot sa 50 litro sang tubig. Kung nagagamit sang washing machine, iset ini sa mas manubo nga Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo!
Hello and good afternoon, kids, sa inyo tanan mga kabombo. Welcome again diri sa kahapon lamang program. This is Tita Regine on a beautiful Wednesday. Today is June 5. Ay, wait. Sorry, ara naman ko. June 4. Yes, Wednesday pala kita. Buwas Thursday ang June 5. So, June 4 pa lang kita. Kumusta ka mo? Nakapiyong-piyong na ka mo. Ako basi kulang gid sa piyong-piyong, no? Anyway, sa mga naka-power nap na dira, good for you. Nakalaga na kamo sang inyo nga kamote or sang inyo nga saging. Basi ang iban, cookies and coffee, saucy. Anyway, ano man ang ginapamahaw ninyo dira, basta of the night kita diri sa kahapon lamang program, and maybe samtang nagahigop-higop kamo sa inyong mainit nga kape, kag nagkakungkaon sa inyong mga tinapay o kung saging man or kamote, pwede gid base ma-insert ang inyong mga istorya nga luyag man nga ipalabot diri sa kahapon lamang program. Sa mga kasaysayan ninyo nga hindi makalipatan, pwede nga ma-email sa bombo_iloilo@bomboradio.info or isulat kag ipadala or idulong diri sa may Mapa Street, Iloilo City, or i-care off sa kahapon lamang program. DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. We have beautiful stories in store for you, so stay there and be with me all the way. Again, ini si Tita Regine, nag-aabi-abi sa inyo. Welcome sa kahapon lamang program. Ari ato ng bahanon for you. From Vanessa Gonzalez, umiibig sa'yo. Good afternoon. Ikaw ay nais kong makita. Ikaw ay nais makasama. Sa'yo ang puso'y liligaya. Sa'yo ang buhay ko'y sumasaya. At sa tuwing maalala ang ating pagsasama, ang puso ko'y umaawit sa'yo, sinta. At sa bawat sandali na ika'y hinihintay, dalangin ko'y makapiling ka, aking mahal. At sa araw na ito, ang puso ko'y sumasamo. Damdamin ko'y umibig na sa'yo. Ngayong ika'y aking naaalala. Ang nais, pag-ibig mo ay matama. Wala nang hahanapin pang iba. Ikaw lang sa puso ko'y nag-iisa. At sa tuwing maaalala ang ating pagsasama, ang puso ko'y umaawit sa'yo, sinta. At sa bawat sandali na ika'y hinihintay, dalangin ko'y makapiling ka, aking mahal. At sa araw na ito, ang puso ko'y sumasamo. Damdamin ko'y umibig na sa'yo. At sa araw na ito, ang puso ko'y sumasamo.
Wedding bells are ringing for those nga mga in love, ang mga umiibig. Sige pabaloa lang kami. Anyway, 2:22 ang aton nga oras. Again, welcome diri sa kahapon lamang program. Si Tita Regine, ang inyong kaupod. Ari man upod ta ang sulat diri ni Neni Epin. Dear Tita Regine. Maayong hapon tita, maayong hapon man sa tanan ng mga listeners ng kahapon lamang. Ma-share naman ko tita sang parte sa pag-ubra ko bala sa San Juan Green Hills sa Manila sa pamilya nga half Chinese Filipino. Umpisahan ko ang istorya sa nag-apply ako sa isa ka agency para sa gusto mag-obra as kabulig sa sulod balay. Nakita ko sa Facebook, gin-contact ko ang number, kay ginbaton man nila ako through call interview. Then, ginpaagto nila ako sa opisina nila sa Cubao. Nag-fill up ako sa documents, nagpasa sang NBI clearance, kag certificate of barangay residency. After that, naghulat kami sa maubrahan. Kay duro man ang nag-apply that day, mga 20 kami kabilog. Kag kami nga apat, ginpadara doon sa Filipino-Chinese employer namon para interview. Kag ginbaton man kami tanan. Natuon ako sa pagiging yaya sang 5-year-old boy. Sa kontrata, 6 months ang among nga term of employment. Kag pwede na kami makahalin kung hindi na kami mag-obra o kung gusto namon magsaylo sa iba nga obrahan. Mabuot man ang mami sang bata nga ginayayahan ko, pay ang lola, super strict, nagmumura, nananakit at mapagmataas po. Ang baba ng tingin sa mga kasambahay, utusan lang talaga ang tingin niya. At kapag may masira ka, pinababayaran niya, kinakaltas sa sahod ng kasambahay. Dami ngang kasambahay na umaalis sa kanya nang hindi natatapos ang kontrata. Walang nagtatagal sa ugali niya. Sa maikling panahon ng pagtatrabaho ko sa kanila bilang yaya ng apo niya, naisama nila ako tita sa Tagaytay sa balay bakasyonan nila. Ay kanami-nami gidinto ya sa Tagaytay. Tirang picture-picture man kami sa may Taal Volcano, tapos sa Christmas Village sang Tagaytay. Fast forward po, tita, hindi luyag ang iya bata nga maghalin ako o kung pahalinon ako. Pero naghalin gid ako ya sadtong December 2019. Then after that, sa nag-2020, di nagka-COVID restrictions na, way na ako nagbalik dito sa Manila. Dire na lang ako nagpermis sa Iloilo. Kagbangod nga na stroke si nanay, kag naging bedridden, way nagid ako nakabalik sa Manila. Kay ti ako na ang naga-take care kay nanay. Mabudlay ang pangabuhi namon, pero buo pa rin ang loob ko na kakayanin ang kalagayan namin dahil naniniwala akong may magandang plano ang Diyos sa buhay ko. So patuloy lang ang buhay at huwag mawalan ng pag-asa. Sabi nga ng pangkalahatan, hanggat may buhay, may pag-asa. Nasa Diyos ang awa, nasa tao ang gawa. Sikaping mamuhay ng marangal, kahit gaano kahirap ang buhay, dahil dito pa lang sa lupa, pinagpapala na ng Diyos ang matuwid. Hasta na lang diri, respectfully yours, Neni Epen. Bao corrected na, Neni Epen, habang buhay may pag-asa, habang may pag-asa, may buhay. Diba? At least, may experience ikaw, no, nga nakuha sa imong pagtrabaho dito sa Manila, and I am sure
atong mga experiences nga ato, especially ang mga mabudlay nga naagyan mo, dako gid ang ginbilin nga mga learnings para sa imo nga I am sure ma-apply mo gid sa imo nga pagpangabuhi sa karon. Sige, you are a very good daughter, kiti ikaw gid ang nag-take care sa imo nga mother. I am sure you will pull through. You will overcome all these. Saligid kita sa ara sa ibabaw. Salamat gid for another story ang gin-share mo diri sa KLP kung may mga time. Basi pwede pa, no? Magdugangan ang luyag mo nga i-share diri sa kahapon lamang program. Salamat gid, Neni Ipin. Alas 2:28 ang aton nga oras. Magabalik kita with more stories para sa inyo diri lang sa kahapon lamang program with Tita Regine. Nga, ginadumilian ang iligal nga droga. Makamamatay. Ang nagagamit sang shabu posible mapatay tungod sa cardiac arrest o kung hindi gani tungod sa drug overdose. Makaguba sang lawas. Makadulot ini sang pagkaguba sang kidney o kung pag-angkon sang hepatitis. Posible man nga malatnan sang acquired immune deficiency syndrome o kung AIDS. Maglikaw sa iligal nga droga para sa matawhay kag malinong nga komunidad kag pamilya. Yari ang mga simple nga paagi agon makakinot sang tubig. Kaayuha Diri sa kahapon lamang program, alas 2:29 ang aton nga oras. Diri naman kita sa episode ni Inbi, My First Time. Dearest Tita Regine. Hello everyone. Latin background mellow. Have you experienced how your first time excited you? Have you observed it through your action and your speech? Were you thrilled to make it true? Ladies and gentlemen, a very pleasant afternoon to all of you. Sa tanan nga staff and members ng Bombo Radio Philippines, sa kay Tita Regine, ang among nga beloved host, mga KLP friends and letter senders. The first time nga nagsulod ako sa eskwelahan in grade 1. Kahibalo na ko yung magsulat sa akong pangalan kag apelyido, sang tanan nga letters sa alphabet and all numbers. Kahibalo na ko yung magbasa kag mag-isip. Why, naging budlayan ang akon nga maestra pagtudlo sa akon. Kahibalo na kuya mag-greet sa maestra. Good morning, ma'am. Good afternoon. Goodbye. Maggamit sa mga expressions nga please, sorry, excuse, and others. Labaw sa tanan, ang bili ni nanay, hindi mo gid pag-ibulag, imo mga mata sa imo maestra. Ang sabat ko, oo nay siguro, natalupang da ni Ma'am G, amon maestra, nga waay gabulag akon mga mata sa iya. Gani, permi na ron ako ginatawag sa iya lamesa, kay ginapasulat kung magpahuway-huway siya. Waay gid Tita Regine, nagabulag akon mga mata sa iya. Hasta ron, kung magpamulbos, kag magpang-lipstick siya. So, nasulod sa pensar ko, ay, kanami gali magmaestra, kay permi si Ma'am G, gapagwapa. So, sa 7 anyos ko nga pangidaron, nahimo ko na nga idolo si Ma'am G, nga nagapalangga sa akon, kag motivation ang iya nga pagputudlo sa amon. Just imagine, kung maghampang man kami sa mga classmates ko, ako man ang nagamuro maestra. A little teacher telling them to stand up and to sit down, to sing and to dance, to run and to walk, kag iba pa. Pag first practice teaching ko, why naman ako kaba, kay naanad ron ako magmuro maestra. Kay kasami, ginabili ni ma'am sa akon ang klase. Kung may kaduan siya sa opisina. Ginapareport niya ako, kag i-take up or i-explain ang lesson.
Manami, kay nagapati man akong mga classmates kung sawayon ko sila to keep silent and to behave properly. I have really learned so much from my previous teachers. They're really a part of what I am being a successful teacher. Ang past experience that molded me to be a successful teacher, akong di away malimtan, nga utang, nga waay mabayaran, kay way ko naman sila nakitaan sa naga-enjoy na ako sa pagkamaestra. Ang akon mahal nga bayad, ginhatag ko or ginhalad ko, kinasingkasing sa aton mahal nga Diyos, the greatest teacher of the world. Tungod sa iya, nakabuot ko ang pagpanudlo bilang iya kabulig sa iya misyon sa kalibutan to preach and to teach. So I did it well, in accordance with His holy will. Way ko ginakalipatan to include ang iya teaching in whatever lesson I imparted to my students. Kung magtudlo ako og story, poem, drama, ara gid na siya, kadali, kagkahapos ko lang ma-insert, relate, compare ang iya kaagi sa kinabuhi. His good deeds, His sacrifices, and His unfathomable love for us, being His children. Amo na, kung daw ano ko nabatyagan ang pagbukbo sang Holy Spirit, sang wisdom and knowledge nga akong gin-share sa kabataan para sa ilang nga kaayuhan. Kanami, pag-graduate ko sa teaching course, amo gidto ang pagbaha sa mga maestra in all colleges and universities in Iloilo City. Nag-apply man anay ako sa division office pero nagagutok sa mga maestra ang opisina. Nga haros, hindi ikaw makasulod pag-follow up sang imo application. Gintak-an ako sa pagbalik-balik sa sulod sang isa ka bulan. Kag nagdesisyon nga manglugayawan, nga makamaestra. Target ko ang Davao. Kami pa kaisa ako tuya nga dayunan. Pag-abot ko after a day nga nakapahuway-huway sa biyahe, gipasulat niya ako letter of application kag ginupdan ako sa Division Office of Schools. Katawhay lang sang office kag bag-o pa nag-abot ang administrative officer. After a while, I handed my application letter personally. Og diretso ako niya gin-interview. The unforgettable question he asked me, will you accept the teaching position wherever you may be assigned? My answer, without hesitation, yes, sir. Why nadayon daghan pa nga pangutana. Furthermore, he told me to come back to follow up my application after a week when the report of enrollment will be submitted. So, I answered positively and nagpauli na ako. From that moment, sige-sige ko naisip ang inadlaw sa pag-abot sa sunod simana. As he said, sa pagkadugay nga ginahulat ko, Tita Regine, but when 7 days were up, I hopefully did the follow-up of my application. Amazingly, my name appeared sa bulletin board with the name of the school kung sa diin ako ma-assign. Do tinublok ang dughan ko sa kalipay, magpasalamat kay Lord nga may luha sa mata. So, I rushed to get my appointment sa office ng administrative officer. The following day, nag-report ako sa school kung sa diin ako na-assign. Since first day of school, we had the first faculty meeting. The first time nga na-met ko ang isa ka native male teacher ahead of me. He looked at me from head to foot when I was called to have myself for introduction. Kalain gid sa pamatsyag ko, Tita Regine, nga daw matunaw ako sa kahuya. Sa huna-huna ko, Diyos ko, ano dayang tao, aswang? Insa do perdihon na ako sa dungan. Buligi ako, o Diyos ko, buligi ako, paisuga ako, pabatua ang akon espiritu. Ang grabe nga kubakubas ang dughan ko, nagsubside man. Hasta natapos ko ang akon nga introduction.
Then we first met our advisory class in the afternoon. Nang limpyo anay kami sa classroom, I told them to sit down and introduced myself to them. Since fourth-year students ang ginhatag sa akon nga advisory, I asked them to make a self-introduction as sort of our acquaintances. Then, assigned each on his or her proper seat alphabetically using my seat plan. Kanami, kay alisto man sila. Tapos, ginhatag ko ang ilang schedule of classes, kay ginabalan sila to follow the schedule starting tomorrow. It was a good start. The next month of July, we observed to celebrate Nutrition Month. Tuya ginhatag sa senior class ang pag-handle sa activity. My first time to manage it with the help of other senior subject teachers. First, nag-draft ako sa program and called my senior subject teachers for a short conference. Kinpresentar ko sa ila ang plano with the program. Plano ko with the program. Open for their suggestions and recommendations. As a senior class advisor, they wanted me to handle the opening remarks in order to welcome the parents, students, and the guests. Ang isa ka very good gid nga suggestion was to invite a guest speaker in the community to give the importance of eating the right kinds and the right amount of food needed for our strong and healthy body. Ang mga estudyante presented their numbers relevant to the theme of the celebration, like an oration, a dance, a short play, and others. One teacher nag-introduce ang guest speaker. Kag ang program nagtapos with the closing remarks sang among nga principal. Kaduro gid nga first time. Nagabalik-balik sa akon huna-huna. Tita, sa kadako ko or sa dako ko nga kapungaw. Pag December, Christmas vacation, in my first year of teaching, nagdalikat gid ako pagbakasyon. Nakasecure ako plane ticket bilang chance passenger from Davao to Cebu. Karon, pag-abot ko sa Cebu, sa Mactan Air Base, fully booked gid ang para Iloilo. Nadumduman ko dayon ng among kasimaryo. Ang friend sang brother ko nga nagatrabaho dito sa airport. So I looked for him and nangayo ako bulig sa iya. Nagpanaw kami, gin-approach niya ang taga-office, nagaulong-ulong kag maghambal. And, waay gid. Ti ano mahimo ko, kay waay. Ginhawidan niya ako nga diya na lang wamasko sa Cebu. Nagsimba kami, upod sa iya pamilya, December 24 sa gabi, kagang akong ginsuksok nga bayo, orange. Nagpray ako to the Holy Infant Jesus nga feeling ko sa simbahan ako sa amon banwa. Kagsong December 26, nag-decide si Jay, amuning amigo sa magulang ko, nga magbakasyon na lang sa Iloilo, kay updan ako, matracking via Toledo, San Carlos, Bacolod, Iloilo. Kaayo gid kay Jay, nga daw manghud gid ang iya nga pagtratar sa akon. Iya pagid ako nga gindulong sa balay, para magkitaay sila sa magulang ko. I thanked him very, very much and may Jay rest in peace now in heaven. Ay, patay na siya. So kasadya sang ila pagkitaay, hambal niya, pre, ginsagop ko si In sa Mactan, kinagtalang-talang. Sa balay namon siya ginpapanyaga, kaginimbitar nga magbalik siya for our family bonding sa New Year. Amo gidto ang naghatag sa akon sang leksyon nga hindi na ako mag-asi-asi bakasyon sa December kay parte kaduro sang pasahero. Isa pa tita, nag-try man ako December nga bakasyon by ship, ay abaw, parte man kabalod, gandaw makadurudla man. Why, na lang ako mag-Christmas vacation sa amon, by plane or by ship. Nag-enjoy na lang ako, kami paligo sa dagat, panginhas kag pamutong sa higad sang baybayon. Ibalik tagali in the Regine,
Sa December 24, pagsimba sa mga magulang ko diya sa amon banwa, nakita nanda nangalawat ako nga orange ang bayo ko. Nagkinuhitay sanda nga ako to ang nagdawat sang ostyas kay Padre Ocampo. Natingala sanda kag maghambal, ay hoo, si Ingid to. Di ang sabat sang isa, tanaga, why di si In Pananaw lang ran ninyo. Pag-abot ko nga orange ang bayo ko, nagmurarag ang ilang mga mata. Kag naghambal ang isa ko ka magulang. Tanawan ninyo si Ingid to nga nagasuksok sa amo dia orange nga bayo. Hambal ko. Amo diya nga bayo ang ginsimba ko sa Mactan sa December 24. Nagsabat si Inday, ay te, ano to? Hindi lang isa o duha ang nakakita sa imo. Tapos nagambal si nanay. Nag-una kasimba diya ang ana nga espiritu. Tita Regine, daw hindi mautod ang nag-aarangot ko nga first time. Nakapoy ka na siguro? Di mapahuway-huway kita anay, kag padayon ng tuduman sa sunod. Thanks for reading. More power sa imo program, and may God be generous to give all your needs and your family. I remain in B, sang Iloilo Province. Grabe gid ba no? Pero di ba sadtong dito ka sa Mactan, sa Cebu, so nagsimba ikaw December 24 and you were wearing that orange nga dress, di ba gipangamuyo mo nga ti do ara ka lang no nga nagasimba sa inyong lugar. Kay the very reason nga nagadto ka sa Cebu is para tani nga mag-fly no from Cebu to Iloilo, but it so happened nga basta December peak peak season sa mga pasahero. So sa mga buses man, sa mga barko man, and especially sa mga airplanes, no? Kabudlay-budlay gid. So dapat advance. Even now, no? Advance ang imong pagkuha sa ticket para nga sigurado good ang imong pag-fly, ang imong pagbiyahe. But anyway, kanami sa imong mga experiences and you had that courage nga kung hindi ka man diri makakita sa trabaho, why don't you do it sa ibang nga lugar? So nangin maisog ka no nga mag-venture dito sa ibang nga lugar kag dito mo gid nga na-experience ang tanan nga mga first time sa imo nga pagtrabaho bilang isa ka teacher. And now even if many years na ang nakalipas, but sa gihapon super fresh pa sa imo nga memory, sa imo panghuna-huna. Sige, enjoy recalling the past and sharing them with us diri sa KLP. Salamat gid sa imo, Ma'am In B, sang Iloilo Province. 45 minutes after 2 o'clock, magabalik ang KLP with more stories to be shared with you. Kaupod sa gihapon, si Tita Regine. Plus Wala di Iloilo, Billboard of Activities for June 1 to 7, 2025. Ang Hunyo 6 among first Friday of the month. Ang 3 sa 12 ka mga promesa ni Jesus nga ginhambal pinaagi kay Sister Margaret Mary Alacoc para sa tanan nga mga devotees ng Sacred Heart of Jesus. I will bless the homes in which the image of my Sacred Heart shall be exposed and honored. I will give the priests the power to touch the most hardened hearts. Those who propagate this devotion shall have their names written in my heart, and it shall never be erased. In line with this, ginaagdang tanan nga mag-attend sang First Friday Mass to honor the Sacred Heart of Jesus sa El Puente or the Bridge sa Hunyo 6, 2025. Mag-aumpisa alas 5:30 sa hapon. Ang inyo attendance is once again expected sa Sininga Weekend bangod si Mr. Totong Villaruz kagang iya nga banda ang natala nga magatag sa inyo sang One Great Musical Entertainment sa concert at the Plaza. Mangin inyo, umpisa alas 6 ng gabi sa Hunyo 7, Sabado. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo Special Edition Mags kag madamo pa nga iban ang iga-parapol sa mga suki sang Plazuela de Iloilo. Sa June 8, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic celebration nga paghahiwaton sa El Puente or the Bridge sa mga adlaw alas 11 sang aga.
Sa tion sang Holy Mass, magpangamuyo kita sa Ginoo nga ipadala niya ang Holy Spirit agud nga mag-guide sa aton mga lideres so that peace and prosperity would reign in our country. Plus wala di Iloilo, we remain to be one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2025. Aksidente, gani ari ang mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una, regular nga i-check ang kondisyon sa salakyan, lakip diri ang tire pressure, bastante nga oil kag brake fluid, kag ang side mirror ang dapat nga yara sa insakto nga anggulo. Siguraduhon nga hugot pa ang mga breakers kag matinlo ang air filter. Ikaduha, mag-seatbelt apisar malapit lang ang katuan. Ikatatlo, mag-signal sa tion nga nagaliko. I-on ang signal light kung ikaw ang yara sa ginabanta. Alas 2:48 ang aton nga oras. Para sa buong sa aton nga linya si Bombo Joe Marvilla sa paghatag sa aton sa update na tuway tubla sa estudyante nga nabungguan sa ambulansya dira sa Maydungon Haro. Bombo Joe Mar, good afternoon. Yes, Tita Regina, nagpabilin karon sa isa ka ospital diri sa syudad sang Iloilo. Ining 18 anyos nga babaye matapos nga nabungguan sang ambulansya nga ginapargyahan karon o kun ari sa idalom ni siya sang police regional office 6, no. Ang ining aksidente natabo ni siya diri sa may area karon sang barangay Dungon B, no. Sakop na sa distrito sang Haro, diri sa may Diversion Road. Ang ining ambulansya sang Regional Medical and Dental Unit sang Police Regional Office 6 ang ining nagapakadto, no, sa may direksyon pakadto sa pabiya kay ang information nga makadto ini siya sa may Police Provincial Office, no, kun IPPO. So based diri sa pakigangot naton kay Patrolman Cesar Hablero, ang investigador sang Traffic Enforcement Unit, ang ining ambulansya ang ginamaniho karon sang driver nga nagarangko korporal. Base diri sa investigation sang otoridad, samtang nagapakadto ini sa may pabiya, tumabok, no, ining 18 anyos nga babaye address sa may area sang Adongon Biharo, no, diri sa may pedestrian lane. Tita Regine, actually ang pedestrian gani nga lane diri do panas-panas na siya. Pero sa pedestrian so, siya nagtabok ni siya kiti 4 lanes nimo. Oo. No, ang dalan halin sa di sa may apyak nga side, makadto sa to sa piyak sini nga side man kun tani sang dalan, agod nga magbantay sa salakyan. Fortunately pag-abot diri sa tunga-tunga na lapit na sa maka tunga-tunga diri sa may Center Island, nabungguan ini siya sang ambulansya. Amo to nga do naglapot pa sa duwa ka salakyan, no, ang kalayoon sang biktima. Sang ini siya nakabungko sa ambulansya. Ako nabungguan sang ambulansya, rason nga nakaangkon matugani sang damage, no, ang bumper kag ang sining windshield. Asa nabungguan ining nasambit sining estudyante. Gindala ini sa ospital, sa may pinakamalapit nga ospital, ining nasambit sining biktima kag ang ining driver ang ginkustodiya, no, diri sa may Haro PNP para sa nagakaygo sining karon nga investigasyon. Ano ni na ang estudyante ni babae or lalaki? Babae ini, Tita Regine. Kumusta ang iya sitwasyon sa mong kondisyon? Based sa police, no, sa gindala to may head injury, no. Initially do unconscious ini siya sang gindala sa ospital. Gina-monitor. Madasig, no? Madasig ang dalagan sa ambulansya. Initially madasig, pero gina-check pa di ang CCTV para test may estimate ko ano gid kanasig bla. Kay tikod mga duha ka salakyan medyo dasig-dasig eh. No, ang imo sini nga tabugan asang ini siya ang nabungguan sang ambulansya. Ang investigation diri do nagalang-alang kuno ang driver sang ambulance asang nagtabok ning babaye kay golpeada mo ang initial ganing information nga nagadali ning biktima kay mapakuntani kuno kay exam. Oy. Subong sining adlaw based man diri sa nakuha nato information halin diri sa otoridad at Tita Regine, ang diri abing nga area dasigid man mga salakyan. Ako naton sa nga mabserbaran kay diversion road tapos 4 lane siya. Amo to siguro nga tiway man to anticipate posible man sa driver nga may tumabok golpe nga
pedestrian. Ari Sa lang ang kabahin. pedestrian, oo, dapat mas slow down gid sila. Yes. Diri sa Benasambit sini karon niya nga area kay ang lugar nga gintabukan hindi ka nakaagi sa iban sini nga area nga do gusto mo ba yung tumabok. Diri lang gid sa may pedestrian lane kay do may ginhimo ni sila ding banas-banas. Diri sa tunga no nga makatabok ikaw sa Center Island. Kay kung diri ka sa pihak sini nga side kung hindi ka magagi sa pedestrian lane, malakat yung gid sa tanom. So amo nang kalabanan diri gid nga nagagi sa pedestrian lane kay diri ang dalan padapok sini sa pihak sini nga side at Tita Regine. Okay. Ari si Patrolman Cesar Hablero, investigador sa interview sa Bombo Radio. Sa nag-gather ka na information, ang pedestrian nagatabok sa pedestrian lane across sa Westwood subdivision. Siguro matabok sa kay masakay sa pagadto sa eskwelahan. So, ang connection nagpagtabok ya sa nabungguan siya sang isa ka ambulansya na kapagadto sa ungka pabiya, ungka aro. Okay. Ilagang ambulansya, sir? Kung hindi ko pa mambag, kay wala man ta pruweba na kapakita na amon na ang dalagan, kay wala pa ta CCTV na sa maebidensya makita ta na kung dasig dalagan sa ato ng ambulansya. Kay initial yung ginakitaan ta pa tanaw kung may ara magito CCTV sa area. So, try ta mahimo na makakita na to, that then bro, ginapagkigin natin niyo, manamon na follow-up subong nga sa sumo. May pasta sa that time? So kung sa akon, wala man sa kamuno, kag gudo, tanawon ta, wala man sila dala. Okay. So, bali, pagkabunggo, layo ginapukan pa? Kung ang sa driver, layo ko naging mga isa or duwa ka salakyan, ang estimated. Wow. Sa pukan sang isa ka pa sa bahay ng nabuguan. Pila edad ka ba yun, sir? 10 years old. 18? Oo. Okay. So bali pagbunggo, yan din na nga side, di ba 4 lanes na da sa tunga-tunga na? Para nalapit na lagi dyan sa Center Island eh. Tapos isa na lang kasalakyan, wala makalusot na gid sa yaman eh. So doon naghingagaw sa Gilitabok? Na ingagaw man sang ambang kurding man sa ila sa driver nga ingagaw sa kay make sense sa kuno na kay ang bahay sang upot ya na ginadalian ang baye. Oo. So paggo siya nung status siya dayon, sir, conscious sa dayon? Conscious sa sang after na sa nabunggoan, conscious sa pagbunggo, wala na sa doon animo pagbunggo siya mo naging ingagaw man sa ambulansya sang nakabunggo naging dala din sa ospital sa pinakamalapit na ospital. Unconscious? Yes, so. Din tong pila sa sir? So, according sa iya attending physician, ang iya pila sa may injury sa head, kag may dumi fluid sa iya tiyan. Patrolman Cesar Hablero ang investigador sa sining nasambit sa ning aksidente at Tita Regine. Gina-reach out na sa otoridad ang pamilya sini. Kay nag-board lang gali. May identity na kita sa biktima? Based diri sa aton sa nga pangusisa, diri Tita Regine, ang initial diri no kanaton, hindi na siya tumandok, diri sa syudad sang Iloilo kag taga Masbate. Taga Masbate City, ining nasambit sini karon nga estudyante, Tita Regine. Sa pangalan, gina-usisa pa diri naton dugang kay initially way pasigin mention diri ang pulis amo man sa may driver karon sang sining ambulansya diri gina plastar pa diri naton kay kilala ni kay Alias Den ang driver sa ambulansya nga ara karon sa may Haro Alias station Ben. Tita Regine. Alias Den. Okay. Ang biktima wala pa. Ang biktima may mga nagasinulod man karon nga information sa pangalan sini pero gina-verify tani sa otoridad. Tita Regine Cartis masigurado gid kag mapalabot sa pamilya. Initially sunod sa pulis may mga contact naman ginatinguan nila nga ma-establish ni ang contact nila to sa may Masbate agud nga mapabalo ang pamilya sini kay naga-board lang kuno ni. Diri sa may syudad ini nasambit nga biktima. I see, okay. So dapat may makuha gid ang identity para mapalabot to sa family. Yes.
ang sa police di gatiwa man sila kay ga-coordinate sila una sa police man dito sa Masbate kung paano nga matris ni kag mapabalo no ang natungdan sa karon nga pamilya Tita Regine. Ang mga friends ni daw nagpakigagngot naman sa kapulisan sa kung paano nga timabuligan kag mapabalo ang natungdan silang pamilya. May idea kita din sa eskwela? Wipe lang to na mention sang pulis kay kinaginuna nila ng madalas ospital mo. Okay, sige. Ang biktima, diri Tita Regine, agad nga matagaan sa nagkikigo sining atensyon. Alright. Duga sa karon nga update bantayan sa iban nga public affairs program sa Bombo Radio. Ini si Bombo Jomar Consumo Villa para sa number 1 most trusted radio network in the country. Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo. Maraming salamat sa imong update report, Bombo Jomar Villa. More sa atong mga istorya nga igadulong sa inyo, pabosanta. For the meantime, sa mga stories nyo man nga luyag nga i-share diri sa kahapon lamang program, feel free anytime. Kung tapos na, i-email nyo na dayon sa bombo_iloilo@bomboradio.info or pwede sulaton sa gihapon kag ipadala lang sa kahapon lamang program DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Maple Street, Iloilo City. Sa mga nagahulat-ulat sa mga dramas, up next na si Tuyang Ermitania, Provincial Jail, kag ang Dear Diary. So maraming salamat sa inyo. Balikay kita buwas sa gihapon. Inay nyo alagad si Tita Regine para sa kahapon lamang program. Good afternoon and God bless.